Among Dios ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pwede sa silanganan, balak ng puso, sa nitito'y buhay. Lupang hinirang, tuyat ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat puno sa simula, sa langit mo mga, magila kang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang mali magdidinig. Lupa ng araw ng walang ipagsikpa, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagpay ng ating kamatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Bengal Bay. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon masidakon malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling kaning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, itanaan mong natawan. Isag-usap man kaliwat, kami na minahalan. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, itanaan mong natawan. Isag-usap man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Ali na, magkat-una ta. Kagahapon, atong nakatunan ang bahin sa letrang X. Karong buntaga, magkat-on kita og lain nga letra nga mao ang letrang Z. Mga bata, tan-awa, mao kini ang dako nga letrang Z. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang Z. Akong usbon sa makausama nga bata, mao kini ang dako nga letrang Z. Mga bata, tan-awa, mausab kini ang gamay nga letrang Z. Akong usbon mga bata, mao kini ang gamay nga letrang Z. Akong usbon sa makausama nga bata, mao kini ang gamay nga letrang Z. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba, samtang ilitok ang tingog sa dako o gamay nga letrang Z. Karon, paminawan ninyo ang tingog sa dako o gamay nga letrang Z. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang Z. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang Z. Paminawan ninyo kung unsaon paglitok sa tingog ni ini. Mga bata, mao kini ang gamay nga letrang Z. Paminawan ninyo kung unsaon paglitok sa tingog ni ini. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako o gamay nga letrang Z, nga putol-putol ang linya. Ako kining subayon mga bata,
aron makasulat ako sa dako ug gamay nga letrang Z. Sige mga bata, magsugod ako og subay sa adunay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Ug akong sundon ang araw nga ito. Maghimo ako og linyang pahiga diri sa blue nga linya. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ang sunod na kong subayon, mao putol-putol nga linya nga adunay araw nga blue. Gikan sa blue nga linya, pahirig pawala, padulong sa blue nga linya. Ang sunod na kong subayon mga bata, mao putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Maghimo ako og pahigda nga linya. Diri sa blue nga linya, gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang Z nga adunay tingog nga Z, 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 Z. Ang sunod na kong subayon, mao putol-putol nga linya sa gamay nga letrang Z. Karon mga bata, sundo na ako ang araw nga itong sa pagsubay. Maghimo ako og linyang pahiga diri sa pula nga linya. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ang sunod na kong subayon, mao putol-putol nga linya nga adunay araw nga blue. Gikan sa pula nga linya, pahirig pawala, paubos, padulong sa blue nga linya. Ang sunod na kong subayon, mao putol-putol nga linya nga adunay pula nga araw. Maghimo ako og pahigda nga linya diri sa ubos sa blue nga linya. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang Z nga adunay tingog nga Z, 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 Z. Mga bata, na ako'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Okay mga bata, aduna kitayong lagway sa dako ug gamay nga letrang Z. Karon mga bata, magdungan kita sa paghika ug paglitok sa tingog niini. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good! Sige mga bata, magdungan kita. Ready? Ikapan ninyo ang dako nga letrang Z ug ilitok ang tingog niini. Ready? Puspa pa mga bata? Puspa pa sa makausa mga bata? Very good. Sunod. Ato na usap nga ikapon o litukon ang tingog sa gamay nga letrang Z. Okay, ready? Otro. Otro pa sa makausa. Very good. Mga bata, aduna kita'y hulagway sa dako ug gamay nga letrang Z. Nga putol-putol ang linya. Karon mga bata, ato kining subayon aron atong masulat ang dako ug gamay nga letrang Z. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Sige mga bata, magdungan kita og subay. Magsugod kita sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis, gam. Gikan atong sundon ang araw nga ito. Magbuhat ka og linya nga pahigda diri sa blue nga linya, gikan sa wala, padulong sa tuo. Sunod mga bata natong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga araw. Ready? Gikan sa taas sa blue nga linya,
Pahirig pawala, paubos, padulong sa blue nga linya. Sunod mga bata, natong subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Diri sa ubos sa blue nga linya, maghimo kita og linyang pahigda gikan sa wala padulong sa tuo. Ug ato nang nasulat ang dako nga letrang Z. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher. Very good. Sunod na tong subayon, mao ang gamay nga letrang Z. Okay, ready? Magsugod ta sa adunay araw nga itom. Ato kining sundon mga bata. Maghimo kita og linyang pahigda sa pula nga linya. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Sunod na tong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga araw. Ato kining sundon mga bata. Gikan sa pula nga linya, pahirig pawala, padulong sa blue nga linya. Sunod na tong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay pula nga araw. Atong sundon ang pula nga araw mga bata. Magbuhat tag linyang pahigda diri sa ubos sa blue nga linya. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ato nang nasulat ang dako ug gamay nga letrang Z. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher. Very good. Oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang Z. Sunda ang porma sa baba sa paglitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang Z. Tudloa ang matag letra sa dako nga letrang Z ug ilitok ang tingog niini. Ngadto sa imong mama, papa, ug uban pang kauban ninyo sa panimalay. Sige, sulayin na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, maayo! Ug karon mga bata, tudloa ang matag hulagway sa gamay nga letrang Z o isulti ang tingog niini ngadto sa imong mama, papa o uban pang kauban ninyo sa panimalay. Sige, sulayin na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, very good! Mga bata, ato nang nakatunan ang tingog sa dako ug gamay nga letrang Z ug unsaong pagsulat sa dako ug gamay nga letrang Z. Para sa inyong una nga bulungaton, subaya ang putol-putol nga linya aron makasulat sa dako o gamay nga letrang Z. Sunda ang mga araw sa pagsubay niini. Alang sa dugang nga pangkat-on, kopyaha ang mga dako o gamay nga letrang Z. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako o gamay nga letrang Z. Ug dinhi natapos ang atong leksyon
sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye. Maayong adlaw mga bata! Ako si Teacher Divine. Ako si Teacher Popoy. Tala, magkatuna kita sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short a sound. Andama ug paklia ang inyong self-learning materials sa English Reading, Lesson 5, page 21. Diha inyong makita ang mga pulo nga adunay short a. Diha usab inyong makita ang letrang A nga adunay tingog nga a ug letrang M nga adunay tingog nga m. Kung atong isumpay ang mga tingog niini, makaporma kita og rhymes nga am. Karon mga bata, tudlua ang unang letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang D nga adunay tingog nga d. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga am, mahimo na kining d-am, dam. Akong usbon mga bata. D-am, dam. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. D-am, dam. Usbon ta pagbasa mga bata. D-am, dam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang d-am, dam. Maayo mga bata! Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang J nga adunay tingog nga j. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga mahimo kini nga j-am, jam. Akong balikon mga bata. J-am, jam. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. J-am, jam. Balikon ta sa makausa mga bata. J-am, jam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang j-am, jam, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikatulong letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang H nga adunay tingog nga h. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga am, mahimo na kining am, ham. Akong usbon mga bata. Am,
ham. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Ham. Balikon nato mga bata. Ham. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usba ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ham. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang R nga adunay tingog nga R. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga mahimo kini nga ram. Akong balikon mga bata. Ram. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Ram. Balikon ta sa makausa mga bata. Ram. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ram, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikalima nga letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga S. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga mahimo na kining sam. Akong usbon mga bata. Sam. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sam. Balikon nato sa makausa mga bata. Sam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usba ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sam, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaunom nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang P nga adunay tingog nga P. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga mahimo kini nga pam. Akong balikon mga bata. Pam. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Pam. Balikon ta sa makausa mga bata. Pam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang imong gisulti mao ang pam, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikapito nga letra sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang Y nga adunay tingog nga Y. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga mahimo na kining yam. Akong usbon mga bata. Yam. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Yam.
Balikon nato sa makausa, mga bata. Yam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang yam, maayo mga bata. Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Dam, jam, ham, ram, sam, pam, yam. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Dam, jam, ham, ram, sam, pam, yam. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata. Mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 22. Diha inyong makita ang mga phrases. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Pam and Sam. Akong usbon mga bata. Pam and Sam. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Pam and Sam. Balikon ta mga bata. Pam and Sam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang Pam and Sam, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaduha nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A jam and a ham. Akong usbon mga bata. A jam and a ham. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A jam and a ham. Atong usbon mga bata. A jam and a ham. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a jam and a ham, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikatulo nga linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Like yam. Akong usbon mga bata. Like yam. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Like yam. Usbon ta sa makausa mga bata. Like yam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata.
Kung ang inyong gisulti mao ang like yam, maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The ram. Akong balikon mga bata. The ram. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The ram. Atong usbon mga bata. The ram. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the ram, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikalimang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Likes ham. Akong usbon mga bata. Likes ham. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Likes ham. Usbon ta sa makausa mga bata. Likes ham. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang likes ham, maayo mga bata. Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong self-learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Karon mga bata, tudloa ang number 1 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Pam has a jam. Akong balikon mga bata. Pam has a jam. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Pam has a jam. Atong balikon mga bata. Pam has a jam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Pam has a jam, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 2 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. I like yum. Akong usbon mga bata. I like yum. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. I like yum. Usbon ta sa makausa mga bata. I like yum. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang I like yum, maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang number 3 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The ram likes ham. Akong balikon mga bata. The ram likes ham. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The ram likes ham. Atong balikon sa pagbasa mga bata. The ram
likes ham. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the ram likes ham, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 4 ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. I see a dam. Akong usbon mga bata. I see a dam. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. I see a dam. Atong usbon mga bata. I see a dam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang I see a dam, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 5 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. He is Sam. Akong balikon mga bata. He is Sam. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. He is Sam. Atong balikon sa pagbasa mga bata. He is Sam. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang he is Sam, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang number 6 ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Sam eats ham. Akong usbon mga bata. Sam eats ham. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sam eats ham. Balikon nato sa makausa mga bata. Sam eats ham. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang Sam eats ham, sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 23. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga Sam's Ham. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Sam's ham. This is Sam. This is Pam. Sam is a cat.
It is a fat cat. Sam has a ham. Pam has no ham. Sam has jam. Pam has no jam. No, Pam, do not jump up. Now, Pam has ham. Pam has jam. Sam has no jam. Kung gibasa ninyo ang basahon, sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 24. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 25. Lantawa ang hulagway ug isulat sa batles ang nawala nga letra aron maporma ang ngalan sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 mathematics. Mapangita ang sunod nga multiple sa numero, pinaagi sa pag-add o pagdugang sa common difference sa numero, paingon sa sunod nga numero. Mga bata, kagahapong adlaw at nakatunan ang pagpangita sa sunod nga multiple sa numero, pinaagi sa pagmultiply. Karong adlaw atong katunan ang pagpangita sa sunod nga multiple sa numero, pinaagi sa pag-add o pagdugang sa common difference sa numero, paingon sa sunod nga numero. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon, usa ka written activity. Mga bata,
Mahibaluan ang sunod nga multiples pinaagi sa pagmultiply sa unang numero sa 2, 3, 4, 5 ug uban pa. Ikaduha, pagdugang sa common difference sa numero paingon sa sunod nga numero. Ang multiply mao ang pagpilo-pilo sa usa ka butang o numero. Pananglitan mga bata, 3 pilo-piloon og kaduha ang tubag 6. 3 pilo-piloon og katulo ang tubag 9. Samtang ang common difference mao ang pareho nga resulta gikan sa pagkuha sa usa ka butang o numero gikan sa lain. Pananglitan mga bata, lantawan ninyo ang ilustrasyon. Atong makita ang mga numero nga naa sa kahon nga mao ang 15, 18, 21 ug 24. Diha atong makita nga adunay pareho nga resulta ang upat ka numero gikan sa pagkuha sa numero gikan sa lain o gitawag nga common difference. Ug ang common difference sa mga numero mao ang 3 o 3. Kung atong kuhaan ang 18 ug 15, ang tubag niini mao ang 3. Samtang kung atong kuhaan ang 21 ug 10, ang tubag niini mao ang 3. Ug kung atong kuhaan ang 24 ug 21, ang tubag niini mao ang 3. Mga bata, ang mga tubag sa atong pagkuha nga mao ang 3, mao ang gitawag nga common difference. Sa ato pa, ang common difference sa mga numero nga 15, 18, 21 ug 24 mao ang 3. Pananglitan mga bata, pagpangita sa sunod nga multiple sa numero, pinaagi sa pag-add o pagdugang sa common difference sa numero, paingon sa sunod nga numero. Lantawan ninyo ang hulagway mga bata, mao kini ang hulagway sa multiple sa 3. Ang hulagway sa ibabaw nagpakita og multiple sa 3. Aron atong mahibaluan ang sunod nga mga multiple sa numero, ato ang i-add o idugang ang common difference sa numero paingon sa sunod nga numero. Ang numero nga 3 o 3 dungagan sa common difference nga 3 o 3 mamahimong 6 o 6. Mao nga 6 ang sunod nga multiple. Ang numero nga 6 o 6 dungagan sa common difference nga 3 o 3 mamahimong 9 o 9. Mao nga 9 ang sunod nga multiple. Ang numero nga 9 o 9 dungagan sa common difference nga 3 mamahimong 12. Mao nga 12 ang sunod nga multiple. Sa ato pa, ang common difference nila mao ang 3 o 3. Sa pag-add ni ini, nakakuha kita og multiple sa 3 nga mao ang 3, 6, 9 ug 12. Karon, adto na pod kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 4 sa inyong RBI Learning Materials. I-add ang common difference aron makuha ang sunod nga multiple sa train box. Para sa mga bata sa Grade 3 English, maila ang elemento sa informational o factual text nga nabasa.
Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa elemento sa informational o factual text nga nabasa. Ang inyo usa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Mga bata, paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 3 English, pages 8, 9, and 10. Mga bata, informational text is a non-fiction writing written with the intention of informing the reader about a specific topic. It can appear in newspapers, textbooks, reference materials, and research papers. To identify the elements of informational text, always read the text with understanding. To guide you pick the important elements of the text, look and study the guide questions. Here are the guide questions. What is used to ask about specific things, people, animals, and events? When is used to ask about time? Where is used to ask about place? How is used to ask about the way something is done. Why is used to ask reason or explanations. Mga bata, here is an example of informational text. Mga bata, listen carefully as I read to you an informational text. COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a newly discovered coronavirus. It is originated in China in December 2019. Most people infected with COVID-19 virus will experience respiratory illness. Older people and those with underlying medical problems are more likely to develop serious illness because their body is not strong enough to fight against infection. This pandemic has affected people's lives by slowing down the global economy. Mga bata, you have heard the informational text about COVID-19. Now, to identify the important elements of the informational text, let us answer the following guide questions. What is the title of the text? Mga bata, if your answer is COVID-19, that's right! The title of the text is COVID-19. It is found in the uppermost part of the text, and it is the topic of the text. Mga bata, where does COVID-19 originate? If your answer is in China, very good mga bata! COVID-19 originates in China. Mga bata, it states the place where COVID-19 originates. Mga bata, when does COVID-19 start? If your answer is on December 2019, that's right, mga bata! COVID-19 starts on December 2019. It states the date when COVID-19 starts. Mga bata, how does COVID-19 affect people?
If your answer is by slowing down the global economy, very good mga bata! COVID-19 affects people by slowing down the global economy. It states how people are affected with COVID-19 virus. Mga bata, why do older people and those with underlying medical problems are more likely to develop serious illness? If your answer is their body is not strong enough to fight against infection, very good mga bata! Older people and those with underlying medical problems are more likely to develop serious illness because their body is not strong enough to fight against infection. Mga bata, it states the reason why older people and those with underlying medical problems are more likely to develop serious illness. Mga bata, remember that in order to identify the important elements of the text, always read the text with understanding and answer the guide questions. Mga bata, for your activity, kindly open your activity sheets on page 11. Identify the elements of the informational text below by answering the questions. Encircle the letter of the correct answer. Para sa mga bata sa Grade 2 Music. Matubag ang mga hanay sa pitch, pinaagi sa lihok sa lawas, pagkanta o pagtugtog sa mga instrumento. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagtubag sa mga hanay sa pitch, pinaagi sa lihok sa lawas, pagkanta o pagtugtog sa mga instrumento. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon, usa ka performance o written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Music, pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata, ang pitch mao kung unsa kataas o ubos ang tono sa kanta. Adunay lain-laing tono nga madunggan sa usa ka kanta. Dunay ubos ug taas nga tono. Sa pagsusi sa tono o pitch sa usa ka nota, mahimo nimong gamiton ang mga lihok, pagkanta o pagpatingog sa bisan unsang tinubdan sa tingog sama sa botilya, lata ug uban pa. Pananglitan mga bata, lantawan ninyo ang ilustrasyon. Mao kini ang mga sofa silaba sa salpaduhang si, gikan sa ubos nga do, hangtod sa taas nga do. Mga bata, lantawan ninyo ang mga ilustrasyon sa page 2 sa iyong self-learning materials. Mauusab kini ang kodalihan sign sa sofa silaba. Ang unang ilustrasyon, mao kini ang hand sign sa do. Ang ikaduhang ilustrasyon, mao kini ang hand sign sa re. Og ang ikatulo nga ilustrasyon, mao kini ang hand sign sa me. Ang ikaupat nga ilustrasyon, mao kini ang hand sign sa fa. Og ang ilustrasyon nga ikalima, mao kini ang hand sign sa so. Og ang ikaunom nga ilustrasyon, mao kini ang hand sign sa la.
Ang ikapito nga ilustrasyon mao kini ang hand sign sa T. Og ang ikawalo nga ilustrasyon mao kini ang hand sign sa Do. Mga bata, ang kodali hand signs mamahimo natong gamiton sa pagsusi sa katason o kaubuson sa tono o pitch sa sofa silaba. Naausab kini sakto nga posisyon magdepende sa tono o pitch sa sofa silaba. Karon, paminawa ang kanta nga Do Re Mi Song. Mugamit kita og mga hand signals sa pagsusi sa tono o pitch sa sofa silaba. Pansin na usab ang posisyon sa hand signs nga nagdepende sa tono o pitch sa sofa silaba. Karon, ato nang paminawon ang kanta nga Do Re Mi Song. Og, lantawan ninyo ang pages 3 and 4 sa inyong RBI Learning Materials para inyong makita ang mga hand signals nga gigamit. Paminawan ninyo mga bata. Doe, a deer, a female deer, gray, a drop of golden sun. Me, a name, I call myself, far along the way to run. So, a needle pulling thread, la, a note to follow, so tea, a drink with jam and bread, that will bring us back to God. Atong balikon pagpaminaw ug paglantaw ang hand sign sa Do Re Mi Song mga bata. Doe, a deer, a female deer, gray, a drop of golden sun. Me, a name, I call myself, far along the way to run. So, a needle pulling thread, la, a note to follow, so tea, a drink with jam and bread, that will bring us back to God. Inyo nang nadungog ang Do Re Mi Song ug inyo nang nakita ang hand signals nga gigamit sa Do Re Mi Song. Karon, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 5 sa inyong RBI Learning Materials. Paminawa ang kanta nga Do Re Mi Song. Gamit ang kodali hand signs, buhata kini samtang madunggan ang mga tono gikan sa ubos nga Do hangtod sa taas nga Do. Butangi og check ang kahon kung nabuhat kini og X usab kung wala. Doe, a deer, a female deer, gray, a drop of golden sun. Me, a name, I call myself, far along the way to run. So, a needle pulling thread, la, a note to follow, so tea, a drink with jam and bread, that will bring us back to God. Karon, paminawa na ninyo pagbalik ang Do Re Mi Song og gamit ang kodali hand signs buhata kini samtang madunggan ang mga tono gikan sa ubos nga Do hangtod sa taas nga Do. Paminawa ninyo mga bata. Doe, a deer, a female deer, gray, a drop of golden sun. Me, a name, I call myself, far along the way to run. So, a needle pulling thread, la, a note to follow, so tea, a drink with jam and bread, that will bring us back to God. Atong balikon pagpaminaw mga bata. Doe, a deer, a female deer, gray, a drop of golden sun.
Me, a name I call myself, far along the way to run. So, a needle pulling thread, la, a note to follow, so tea, a drink with jam and bread that will bring us back to dawn. Atong balikon pagpaminaw sa makausa mga bata. Doe, a deer, a female deer, gray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself, far along the way to run. So, a needle pulling thread, la, a note to follow, so tea, a drink with jam and bread that will bring us back to dawn. Inyo nang nadungog ang kanta nga Do Re Mi Song ug nagamit ang kodalihan signs. Karon, butangi og check ang kahon kung nabuhat ninyo ang mga hand signs og X usab kung wala. Para sa mga bata sa Grade 2 Health, mahulagway ang himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Mga bata, karong adlaw atong kat-unan ang paghulagway sa himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 2 Health, pages 1 and 2. Mga bata, himsog ang usa ka panimalay kun himsog ang mga tawo nga namuyo niini. Kinahanglan na magpabiling himsog ang imong panimalay kay dako kaayo ang epekto niini ug katabang sa imong panglawas. Kung himsog ang imong panglawas, malikay ka sa mga nagkadaiyang mga sakit. Aron magpabilin nga himsog ang atong panglawas, kinahanglan ang balanse nga pagkaon ug pag-inom sa 8 hangtod sa 10 ka baso sa tubig matag adlaw, nga maoy insakto nga sulundon sa matag pamilya. Pananglitan mga bata, paminawan ninyo ang sitwasyon. Pagkahuman og luto ni Mama Kara, gitawag dayon niya iyang bana ug iyang mga anak para mga una. Wow! Kalami sa imong giandam nga pagkaon, ma. Adunay utan og piniritong isda. Oo anak, utan jud og piniritong isda ang akong giandam karon, kay masustansya man kini nga mga pagkaon. Aduna usab ko'y giandam nga kapayas. Kini nga mga pagkaon, makatabang nga malayo ta sa sakit ug himsog ang atong panglawas. Busa, daghana og kaon ha? Oo, ma. Daghanon jud nako og kaon kay paborito man sad nako ni nga mga pagkaon. Mga bata, atong nadungog nga nangaon ang pamilya ni Mama Kara og masustansyang pagkaon sama sa utan, piniritong isda ug kapayas. Ang pagkaon ug masustansyang pagkaon mao'y usa ka sumbanan sa himsog nga pamatasan o healthy habits sa usa ka pamilya. Para sa dugang kasayuran, paklia ang inyong self-learning materials sa page 3. Karon mga bata, para sa inyong buluhaton, paklia ang page 4 sa inyong activity sheets.
I-drawing ang malipayon nga nawong sa blanco kung insakto ang paghulagway sa usa ka pamilya nga nagsunod sa himsog nga pamatasan. Masulubon nga nawong kung wala. Para sa mga bata sa Grade 1 ESP, pagsunod nga luag sa dughan kung suguon. Mga bata, karong adlawa atong katunan ang pagsunod nga luag sa dughan kung suguon. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Mga bata, kagahapong adlawa atong nakatunan ang pagtubag dayon kung tawgon sa usa ka miyembro sa pamilya. Karon ato na pong katunan ang pagsunod nga luag sa dughan kung suguon. Mga bata, ang pagsunod o pagtahod sa atong mga ginikanan o magulang usa ka maayong batasan nga atong nasunod gikan pa sa atong mga katigulangan. Ang mga sugo, mando o pahimatngon sa mga ginikanan o magulang angayan gayud nga tumanon. Kining tanan alang sa inyong kaayuhan. Hinumdumi nga ang batang masinugtanon magiyahan gayud og malayo sa dautan og disgrasya. Mga bata, sa pages 14 and 15 sa inyong self-learning materials, makita ang pananglitan. Karon mga bata, paminawan ninyo ang gisulti sa batang sinika. Musunod dayon ko sa sugo sa akong lola. Akong undangon ang akong dula kung suguon ko ni mama. Mga bata, inyong nadungog ang gisulti ni Nika. Diha inyong makita ang mga pahayag nga gisulti ni Nika. Inyo usab makita nga adunay check ang mga kahon tungod kay gapakita kini sa pagkamatinahuron o pagkamasinugtanon ni Nika sa iyang ginikanan. Tungod kay kinasing-kasing niyang gisunod o gituman ang mga sugo ug mando sa iyang ginikanan o sa ubang sakop sa iyang pamilya. Karon mga bata, para sa inyong buluhaton, paklia ang page 15 sa inyong activity sheets. Butangi og check ang kahon kung ang pahayag gapakita o kinasing-kasing nga pagsunod sa sugo og X usab kun dili. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5, and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw.
Para sa mga bata sa Grade 4 Health, describes the proper use of medicines. Mga bata, today we're going to learn how to describe the proper use of medicines. Mga bata, your activity after this lesson is a performance activity. Mga bata, kindly open your self-learning materials page 19. In the information, you can see and read that medicine o gamot ay ginagamit upang itigil ang mga simptomas o pagalingin o iwasan ang sakit. May tamang paraan ng pag-inom ng gamot, ngunit ang di tamang pag-inom nito ay maaaring magdulot ng di kaaya-ayang mga problema. Tamang paggamit ng gamot. Una, alamin ang pangalan ng gamot at para saan ito. Pangalawa, sundan kung gaano kadalas ito inumin. Ito ba ay iniinom ng isang beses kada araw o 2 beses? Pangatlo, alamin kung kailan ito dapat inumin. Bago ka ba kumain o pagkatapos kumain? Sa umaga ba o bago matulog? Pang-apat, alamin kung ano ang mga bawal kainin o mga gamot na bawal isabay inumin. Maling paggamit at pag-abuso ng gamot. Una, pag-inom ng sobra sa nararapat na dosage. Imbes na inumin ito ng 1 beses kada araw, iniinom ito ng doble sa pag-aakalang mas bibisa ito. Pangalawa, pag-inom ng gamot ng iba dahil sa tingin mo ay magkaparehas kayo ng karamdaman nang hindi kumukonsulta sa doktor. Pangatlo, pag-inom ng gamot kahit hindi kinakailangan dahil nagdudulot ito ng euphoria o makaramdam ng grabing kasiyahan. Mga posibleng masamang dulot ng di tamang paggamit ng gamot. Una, overdose o labis na doses. Pangalawa, adiksyon. Pangatlo, drug dependence o pangangailangan sa gamot kahit di na kailangan. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 20. Inyong mababasa sa halimbawa ang impormasyon tungkol sa paracetamol. Basahin natin mga bata. Ang paracetamol ay ginagamit upang gamutin ang pananakit at sakit ng katawan. Ang paracetamol ay tumatagal ng hanggang 1 oras upang gumana. Ang karaniwang doses ng paracetamol ay 1 o 2 500 mg tablet ng paisa-isa. Iniinom ito na may 4 na oras ang pagitan. Hindi dapat uminom ng paracetamol kasama ng iba pang mga gamot na naglalaman ng paracetamol. Ngayon mga bata, pag-aralan natin ang paglalarawan sa tamang paggamit ng gamot. Mga bata, sa paglalarawan ang unang isusulat ay ang pangalan ng gamot at para saan ito. Mga bata, ang impormasyon tungkol dito ay inyong makikita at mababasa sa loob ng kahon. Ito ay sinalungguhitan ng 1 beses at sa itaas na bahagi ay may nakasulat na unang bilang. Basahin natin mga bata. Ang paracetamol ay ginagamit upang gamutin ang pananakit at sakit ng katawan. Pangalawa, gaano kadalas ito inumin? Mga bata, ang impormasyon tungkol dito ay inyong makikita at mababasa sa loob ng kahon. Ito ay sinalungguhitan ng 1 beses. At sa itaas na bahagi ay may nakasulat na 2 bilang. Basahin natin mga bata. Ang karaniwang doses ng paracetamol ay 1 o 2 500 mg tablet ng paisa-isa. Pangatlo, kailan ito dapat inumin? Mga bata, ang impormasyon tungkol dito ay inyong makikita at mababasa sa loob ng kahon. Ito ay sinalungguhitan ng 1 beses at sa itaas na bahagi ay may nakasulat na 3 bilang. Basahin natin mga bata. Iniinom ito na may 4 na oras ang pagitan. Pang-4, ano ang mga gamot na bawal isabay inumin?
Mga bata, ang impormasyon tungkol dito ay inyong makikita at mababasa sa loob ng kahon. Ito ay sinulungguhitan ng isang beses at sa itaas na bahagi ay may nakasulat na pang-apat na bilang. Basahin natin mga bata. Hindi dapat uminom ng paracetamol kasama ng iba pang mga gamot na naglalaman ng paracetamol. Ngayon mga bata, pagdugtong-dugtungin natin ang mga kasagutan upang makabuo tayo ng isang talata. At ang talatang nabuo ay halimbawa ng paglalarawan sa tamang paggamit ng gamot. Basahin natin mga bata. Ang paracetamol ay ginagamit upang gamutin ang pananakit at sakit ng katawan. Ang karaniwang doses ng paracetamol ay 1 o 2 500 mg tablet ng paisa-isa. Iniinom ito na may 4 na oras ang pagitan. Hindi dapat uminom ng paracetamol kasama ng iba pang mga gamot na naglalaman ng paracetamol. Ngayon mga bata, para sa iba pang halimbawa, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 21. At para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 22. Ilarawan ang tamang paggamit ng gamot. Isulat ang inyong sagot, sapat lang. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 EBP na isasagawa ang pagliletra, pagbuo ng linya at pagguhit. Mga bata, sa araw na ito, pag-aralan natin kung paano na isasagawa ang pagliletra, pagbuo ng linya at pagguhit. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Mga bata, sa ating nakaraang leksyon na pag-aralan natin na ang pagliletra ay malayang ginagawa upang makabuo ng mga letra at numero sa pamamagitan ng kamay. Ang mga uri ng letra ay una, Gothic, pangalawa, Roman, pangatlo, script, at pang-apat, text. Ang bawat larawan at disenyo ay binubuo sa pamamagitan ng pagdurugtong-dugtong ng mga linya at guhit. Sa pamamagitan ng mga linya at guhit na ito, ang mga larawan o disenyo ay nagkakaroon ng hugis at naging kapaki-pakinabang na produkto. Ang alpabeto ng linya ay binubuo ng iba't ibang uri ng linya at guhit. Ang mga alpabeto ng linya ay una, linyang pagilid o borderline, pangalawa, linyang pang nakikita o visible line, pangatlo, linyang pang di nakikita o invisible line, pang-apat, linyang pasudlong o extension line, panglima, linyang panukat o dimension line, pang-anim, linyang panggitna o center line, pang-pito, linyang pantukoy o reference line, pang-walo, linyang panturo o leader line, pang-siyam, linyang pambahagi o section line, pang-sampu, linyang pamutol o break line. Para sa ating halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 42. Gawin ang mga linya at guhit na isinasaad sa bawat bilang. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang mga linya at guhit na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Una, linyang pagilid o borderline. Ito ay ang pinakamakapal at pinakamaitim na guhit. Pangalawa, linyang pang nakikita o visible line. Ito ay ang nakikitang bahagi ng inilalarawang bagay. Pangatlo, linyang pang di nakikita o invisible line. Ito ay nagpapakita ng natatakpang bahagi ng inilalarawang bagay. Pang-apat, linyang pasudlong o extension line. Ito ay nagpapakita ng pagkakatapat ng tanawin at hangganan ng mga sukat ng mga inilarawang bagay. Panglima, linyang panukat o dimension line. Ito ay nagpapakita ng kapal, lapad at haba ng larawan. Pang-anim, linyang panggitna o center line. Ito ay nagpapakita ng akses o gitnang hugis simetrika. Pang-pito, linyang pantukoy o reference line. Ito ay tumutukoy sa isang bahagi ng inilarawang bagay.
Pangwalo, linyang panturo o leader line. Ito ay tumutukoy sa isang bahagi ng inilarawang bagay. Pangsyam, linyang pambahagi o section line. Ito ay linyang ginagamit sa paghahati ng isang section. Pangsampu, linyang pamutol o break line. Ito ay nagpapakita ng pinaikling bahagi ng isang mahabang bagay na inilalarawan. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 44. Gawin ang linya o guhit na isinasaad sa ibaba. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Mathematics, solve routine and non-routine problems involving percentage using appropriate strategies and tools. Mga bata, in our previous lesson, we learned the formula to find the percentage in each problem. Today, we are going to learn how to solve routine problems involving percentage. Mga bata, at the end of this lesson, you are going to answer our written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 2. Inside the box, you can see in the information that routine problem solving involves at least one of the 4 mathematical operations and or ratio that are practical in nature. It follows clear procedures. Non-routine problem solving involves some degree of creativity or originality to solve. It does not require specific strategy to solve the problem and can be solved in multiple ways. Means are the middle terms in a proportion. Extremes are the outer terms in a proportion. Now, kindly open your RBI learning materials on page 5. Let us solve the problem below using routine solution in finding percentage. Mga bata, I will read the problem inside the box. Number 1. Claire went to a mall. She wanted to buy shoes and felt happy that from 4,295 pesos, it is now sold with 25% discount. How much will Claire save if she buys the shoes? Mga bata, we will use the T-Hans triangle in remembering the formula. In your self-learning materials, you can see the T-Hans triangle. Mga bata, in solving word problems using routine solution, there are steps to follow. Step 1. Understand. In this step, we need to determine the problem and the given. Mga bata, based on the problem that I have read, the problem asked for the amount that Claire will save. And the given in the problem are the rate, which is equal to 25%, the base, which is equal to 4,295 pesos, and the missing term is the percentage. Step 2. Plan. In this step, we will use the formula in finding the percentage. We will multiply a rate and base. P equals R times B, where P is the percentage, R is the rate, and B is the base. Mga bata, in your self-learning materials, you can see in the T-Hans triangle that percentage is missing. And in this step, we will change the rate, which is 25%, to decimal number. R equals 25%. It becomes 25 hundredths or 0.25. Step 3. Solve. In this step, we need to solve the problem using the formula in step 2. P equals R times B. Now let us substitute the value of each term. P equals 0.25, which is the value of rate, or R, times 4,295 pesos, which is the value of base, or B. Now, we will multiply 0.25 and 4,295. 0.25 times 4,295 equals 1,073 pesos and 75 centavos.
P equals 1,073 pesos and 75 centavos. Therefore, Claire can save 1,073 pesos and 75 centavos. Step 4. Check. In this step, we will check whether our answer is correct or not. Mga bata, in checking, let us use the formula and substitute the value for each term. P equals R times B. Now, let us substitute the value of each term. 1,073 pesos and 75 centavos, which is the value of P or the percentage, equals 25%, which is the value of R or the rate, times 4,295 pesos, which is the value of B or the base. Now, we will convert 25% into a decimal number. 25% becomes 0.25 or 25 hundredths. The equation becomes 1,073 pesos and 75 centavos equals 0.25 times 4,295 pesos. Now, we will multiply 0.25 or 25 hundredths and 4,295. 0.25 times 4,295 equals 1,073 pesos and 75 centavos. The equation becomes 1,073 pesos and 75 centavos is equal to 1,073 pesos and 75 centavos. Mga bata, our answer checks out. Therefore, the percentage is 1,073 pesos and 75 centavos. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly open your RBI learning materials on page 6. For your activity, you are going to solve the problem below using routine solution in finding the percentage. Ngayon, mga bata, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 5 Filipino, na ibibigay ang mga salitang magkasalungat at magkasing kahulugan. Mga bata, noong nakaraang araw ay nalaman natin kung paano kilalanin ang mga salitang magkasalungat at magkasing kahulugan. Ngayong araw, pag-aralan natin kung paano kilalanin ang mga salitang magkasalungat at magkasing kahulugan base sa gamit nito sa pangungusap. Mga bata, magkasalungat ang salita kapag ang kahulugan ng mga ito ay kabaliktaran o taliwas sa isa't isa. Magkasing kahulugan naman ang mga salita kapag ang kahulugan nito ay magkatulad o magkapareho. Tandaan mga bata, ang paggamit ng kasing kahulugan at kasalungat ay nakadepende rin kung paano ginamit ang salita sa pangungusap. Halimbawa, ang pangungusap ay, si Riley ay mayaman, kaya nabibili niya ang lahat ng kanyang gusto. Ano ang kasing kahulugan ng salitang mayaman? A. Mapera. B. Maramot. C. Dukha. Kung ang sagot ninyo ay A, tama mga bata! Ang sagot ay A, mapera, dahil ang kahulugan ng mga salitang mayaman at mapera ay magkatulad. Pangalawang halimbawa, matibay ang pagkagawa ng bahay ni Linda kaya hindi ito nasira ng malakas na hangin. Ano ang kasalungat ng salitang matibay? A. Malaki. B. Dambuhala. C. Marupok. Kung ang sagot ninyo ay C, magaling mga bata! Ang sagot ay C. Marupok. Dahil ang kahulugan ng salitang matibay ay kabaliktaran sa kahulugan ng salitang marupok. Pangatlong halimbawa, marami ang dadalo sa handaan,
Kaya gaganapin ito sa maluwang na lugar. Ano ang kasing kahulugan ng salitang maluwang? A. Masikip. B. Malawak. C. Maliit. Kung ang sagot ninyo ay B. Malawak, tumpak mga bata! Ang sagot ay B. Malawak. Dahil ang kahulugan ng mga salitang maluwang at malawak ay magkatulad. Pang-apat na halimbawa, talagang maganda ang dalagang si Rita dahil marami ang nagkakagusto sa kanya. Ano ang kasalungat ng salitang maganda? A. Marikit. B. Mabango. C. Pangit. Kung ang sagot ninyo ay C. Pangit, tama mga bata! Ang sagot ay C. Pangit. Dahil ang kahulugan ng salitang maganda ay kabaliktaran sa kahulugan ng salitang pangit. Panglimang halimbawa, hindi mabili ni Ryan ang kanyang gustong sapatos dahil siya ay mahirap lamang. Ano ang kasing kahulugan ng salitang mahirap? A. Dukha. B. Mayaman. C. Mapera. Kung ang sagot ninyo ay A, tumpak mga bata! Ang sagot ay A. Dukha. Dahil ang kahulugan ng mga salitang mahirap at dukha ay magkatulad. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon para sa inyong gawain sa grade 5, pakibuksan ang inyong self-learning material, episode 6, grade 5 Filipino, day 3, pages 7 and 8. Ang gagawin ninyo ay basahing mabuti ang bawat pangungusap at ibigay ang kasing kahulugan o kasalungat ng mga salita. Bilugan ang letra ng tamang sagot. Halimbawa, talagang matibay ang binling bag ni Mama dahil ito ay hindi madaling masira kahit ginamit ko ito ng paulit-ulit. Ano ang kasalungat ng salitang matibay? A. Malaki. B. Dambuhala. C. Marupok. Kung ang sagot ninyo ay C. Marupok, tama! Ang sagot ay C. Marupok. Dahil ang kahulugan ng salitang matibay ay kabaliktaran sa kahulugan ng salitang marupok. Kaya bibilugan ninyo ang letrang C. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 ESP, nakapagpapakita ng magagandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran, pagiging mapanagutan, at pagmamalasakit sa kapaligiran sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga programang pangkapaligiran. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Mga bata, sa ating nakaraang leksyon natalakay natin na ang mundo ang nagbibigay sa tao ng lahat ng kanyang mga pangangailangan, tulad ng hangin, tubig, pagkain, tirahan at iba pa. Dahil dito, marapat lamang na tayong mga tao ay gawin ang lahat ng ating makakaya upang mapanatili nating maayos at maganda ang mundo. Kailangan natin itong mapanatili bilang isang lugar na matitirhan ng susunod pang henerasyon ng mga tao. Ngayon mga bata, para sa ating halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 34. Tingnan natin ang mga paraan sa pagpapakita ng pakikiisa sa mga programang pangkapaligiran. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang mga larawan na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Una, pakikilahok sa mga gawaing pangkapaligiran ng pamayanan, gaya ng General Community Cleaning at Clean and Green Program. Pangalawa, pakikilahok sa mga programa ng gobyerno sa pangangalaga ng kapaligiran. Pangatlo,
pakikilahok sa mga programang pangkapaligiran ng paaralan o ng DepEd. Mga bata, responsibilidad ng mga mamamayang Filipino na pangalagaan ang ating kapaligiran at makiisa sa mga programang pangkapaligiran. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 35. Basahin ang mga sumusunod na gawain. Gaano mo kadalas ito ginagawa? Lagyan ng check ang kaukulang hanay kung palagi, madalas, bihira o hindi kailanman. Gawain number 1. Sinusunod ko ang mga ordinansa ng barangay na nakatutulong sa pagpapanatili ng kagandahan at kalinisan ng kapaligiran. Mga bata, palagi ko itong ginagawa, kaya lalagyan ko ng check ang kaukulang hanay na palagi. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 6 Mathematics, solves non-routine and routine problems involving multiplication of integers using appropriate strategies and tools. In our previous lesson, we learned how to solve non-routine problem involving multiplication of integers using appropriate strategies and tools. Today, let us learn how to solve routine problems involving multiplication of integers using appropriate strategies and tools. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 4. Let us solve the sample problem using routine method. Akong basahon ang sample problem 1 nga naasulod sa box. From sea level, a submarine descends 40 feet per minute. Where is the submarine in relation to sea level 5 minutes after it starts descending? So para atong maansiran ang problem, let us follow these steps. Step 1, understand. Under aning step, we need to answer 2 questions. The first question is, what is asked? Unsa man ang gipangutana sa problema? The problem asked for the distance of the submarine after 5 minutes of descending. Sunod nga pangutana under aning step is, what are the given facts? Unsa man ang mga impormasyon nga gihatag sa problem. The given facts sa problem are 40 feet per minute and 5 minutes after. Karon, adto ta sa step 2, plan. Under aning step, aduna lamay usa ka question nga atong ansiran. What is the number sentence? So based sa problem, makaporma tag number sentence which is open parentheses, negative 40, close parentheses, open parentheses, positive 5, close parentheses equals n. Step 3, solve. Para atong makuha ang missing number sa number sentence, ato alamang kining i-multiply or i-times. So negative 40 times positive 5 equals negative 200. Hinumdumi mga bata nga kung mag-multiply ta og integers in which ang usa negative ug ang usa positive, ang answer is always a negative integer. So, our final answer is after 5 minutes, the submarine reaches negative 200 feet or 200 feet below sea level. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity 2, kindly open your RBI learning materials on page 5. You are going to solve the problem below using routine
method. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 6 Health, explain how poor environmental sanitation can negatively impact the health of an individual. Mga bata, today we are going to learn how to explain how poor environmental sanitation can negatively impact the health of an individual. Mga bata, your activity after this lesson is a performance activity. Mga bata, kindly open your self-learning materials page 1. In the information, you can see and read that sanitation refers to public health conditions related to clean drinking water and adequate treatment and disposal of human excreta and sewage. Poor sanitation is linked to the breakout or transmission of diseases such as cholera, diarrhea, dysentery, hepatitis A, typhoid, and polio. Poor sanitation reduces human well-being, social and economic development, due to impacts such as anxiety and lost educational opportunities. The following are the impact of poor environmental sanitation. Number 1. Poor sanitation and improper waste management create conditions that may encourage flies and other disease vectors. Environmental impacts of poor sanitation and improper waste management at a local level include pollution of land and water courses, the visual impact of litter, and bad odors. Number 2. A number of specific environmental issues can obstruct human health and wellness. These issues include chemical pollution, air pollution, climate change, disease-causing microbes, lack of access to healthcare, poor infrastructure, and poor water quality. Mga bata, for more information, kindly read thoroughly the number 3, number 4, and number 5 impact of poor environmental sanitation. Mga bata, now kindly open your self-learning materials page 2. You can see and read the ways to keep the water clean and safe. Number 1. Conserve water. This will result to less amount of water that enters sewage systems, which is source of contamination. Number 2. Do not throw chemical substances such as paint, oil, acid, and etc. in your lavatory or toilet. Number 3. Do not throw garbage in bodies of water like canals, rivers, lakes, seas, and oceans. Number 4. Use natural pesticides and fertilizers. Using chemicals leak into groundwater and runs off to bigger water sources like seas and oceans. Next, ways to keep air clean and safe. Number 1. Invest in energy-efficient power generation or from waste products or renewable energy. Number 2. Improve the implementation of waste management in domestic and industry. Number 3. Make compost yard to reduce agricultural wastes. Number 4. Use low pollution vehicle
to build a safe and affordable transport system, pedestrian and cycle-friendly environment. Mga bata, to explain how poor environmental sanitation can negatively impact the health of an individual, first, underline the keywords. Second, make a question based from the keywords. Third, answer the questions based in your own words. Lastly, combine the sentences to form a paragraph. Mga bata, let us read our example number 1. Poor sanitation and improper waste management create conditions that may encourage flies and other disease vectors. Environmental impacts of poor sanitation and improper waste management at a local level include pollution of land and water courses, the visual impact of litter, and bad odors. Mga bata, the key words that are being underlined are A. Poor sanitation and improper waste management. B. Flies and other disease carriers. C. Environmental impact. D. Land and rivers. Mga bata, now, based from the keywords, let us make a question. Keyword A. Poor sanitation and improper waste management. The question that we can make is, what is the result of poor sanitation and improper waste management? Keyword B. Flies and other disease carriers. The question that we can make is, why flies and other disease carriers visible in polluted areas? Keyword C. Environmental impact. The question that we can make is, what is the environmental impact of poor sanitation? Keyword D. Land management is land, water, and air pollution. Question B. Why flies and other disease carriers visible in polluted areas? Answer B. Flies and other disease carriers are visible in polluted areas because they are the breeding places. The answer based from the information is answer B. Question C. What is the environmental impact of poor sanitation? The answer based from the information is answer C. The environmental impact of poor sanitation are pollution that results in diseases among people. Question D. How to maintain the cleanliness of land and rivers? The answer based from the information is answer D. Proper waste disposal maintains the cleanliness of land and rivers. Mga bata, now, let us connect the answers or the sentences to form an explanation on how poor environmental sanitation can negatively impact the health of an individual. Mga bata, let us read the example of explanation. The result of poor sanitation and improper waste management is land, water, and air pollution. Flies and other disease carriers are visible in polluted areas because they are the breeding places. The environmental impact of poor sanitation is pollution that results in diseases among people. Proper waste disposal maintains the cleanliness of land and rivers. Mga bata, for another example, kindly open your self-learning materials, page 4. And for your activity, kindly open your self-learning materials, pages 5, 6,
And 7. Explain on how poor environmental sanitation can negatively impact the health of an individual. Mga bata, remember in explaining, first, write the key words. Second, make a question based from the keywords. Third, answer the questions based in the information or your own words. Lastly, combine the sentences to form a paragraph. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Happy Tuesday morning! Good morning to all our elementary learners who are watching via FB Live at Depet Tayo Tangub and Astral Academy. I am Rose Angelicalda and you can call me Teacher Rose, gikan sa Walatakan Beach Primary School. Ug ako usab si Teacher Sheridane Aldo Hesa, you can call me Teacher Denden, gikan sa Kapalaran West Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. So good morning, Teacher Den. Good morning usab, Teacher Rose. So today is Tuesday, March 8, 2022, and we will be discussing topics for Grade 1 ESP. And Grade 2 MAPI Health. We also have Grade 3 Mathematics. And Grade 4 MAPI Health. We also have Grade 5 Filipino. And Grade 6 Mathematics. Okay, so let's see our topics for today. For Grade 1 ESP, meron tayong pagsunod ng maluwag sa dibdib kapag inuutusan. Yes, and for our Grade 2 MAPI Health, we will have healthy habits of the family. And for Grade 3 Mathematics, we have finding the next multiples of a number through adding the common difference. And for our Grade 4 MAPI Health, we will have describe the proper use of medicines. And para sa ating Grade 5 Filipino, tatalakayin natin ang sariling salitang magkasalungat at magkasing kahulugan. And for our Grade 6 Mathematics, we will have solve routine problems involving multiplication of integers using appropriate strategies and tools. Yeah, so we will discuss these lessons after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School.
So ngayon, Teacher Den, tatalakayin na natin ang ating aralin para sa Grade 1 ASP. Nga adunay kompetensi nga pagsunod ng maluwag sa dibdib kapag inuutusan. Yes. So ang pagsunod o pagtahod sa atong mga ginikanan o magulang usa ka maayong batasan nga atong nasunod gikan pa sa atong mga katigulangan. Sakto ka na, Teacher Den. So ang mga sugo mandoog pahimatngon sa mga ginikanan og magulang angayan gayud na nga tumanon. Yes. So kining tanan alang sa atong kaayuhan. So hinumdumi nga ang mga batang masinugtanon magiyahan gayud og malayo sa dautan og disgrasya. Sakto ka na, Teacher Rose. Ang kahap sayo kalinaw sa sulod sa panimalay atong makabot kung ang tagsa-tagsa magtinabangay ug mosunod sa mga talamdan. Yes. Aduna kitay mga pananglitan nga sitwasyon, Teacher Den. Atong tun-an kung nagpakita ba og pagsunod sa sugo nga kinasing-kasing. Yes. So, mo kini ang ato ang sample, sample nga sitwasyon. So, nagdula si Junjun kauban sa iyang mga amigo og amiga sa dihang gitawag siya sa iyahang mama. So, dali-dali dayon siyang miduol pagkadungog niya nga gitawag siya sa iyang mama. Gisugo siya sa iyang mama na magsag-ob og tubig para ilang imnon. Mituman sa sugo si Junjun og mibiya siya kadali sa iyang mga amigo og amiga. Karon ang pangutana ani Teacher Den, nagpakita ba kini og pagsunod sa sugo nga kinasing-kasing? Yes, Teacher Rose. Ang aksyon ni Junjun sa dihang gitawag siya sa iyang mama kay nagpakita sa kinasing-kasing nga pagtungan sa sugo sa iyang mama. Yes, so makaingon tanong nga kinasing-kasing ang nga gisunod ni Junjun ang sugo sa iyang mama tungod kay walay pagduha-duha nga gisunod dayon niya ang sugo sa iyang mama. Yes. So, aduna pa kitay laing pananglitan, Teacher Den? Yes, Teacher Rose. So, nag-imo og project si Shing para sa iyang ESP na subject sa dihang giignan siya sa iyang ate nga magluto paniudto. Apan, nagpabungol-bungol si Shing og wala niya sunda ang sugo sa iyang ate. Giignan na pud siya og balik sa iyang ate na magluto, pero nasuko si Shing og nagbundak-bundak sa iyang tiil padulong sa kusina. So, Teacher Rose, nagpakita ba kini og pagsunod sa sugo ang kinasing-kasing? Murag daghan kaayon ni Teacher Den, no? Kanang Yes. ingon ani ang buhaton, Teacher Den. So, kana nga pananglitan, Teacher Den, no? Wala kana nagpakita sa pagsunod sa sugo nga kinasing-kasing. Tungod kay dili man gusto ni Sheng nga tumanon ang sugo sa iyang ate, maong nagpabungol-bungol kini siya og nagbundak-bundak pagid sa iyang tiil. Sakto ka na din, Teacher Rose, no? So, mga bata, sa para sa inyong activity, basaha ang mga nakasulat na sitwasyon. Mutangi og check ang kahon kung ang pahayag nga pakita og kinasing-kasing nga pagsunod sa sugo og exercise kung Yes, so sayon na kayo, Teacher Den, no? kayo. Yes, so padayon kita sa atong leksyon sa mga bata sa Grade 2 MAPI Health. Nga adunay kompetensi nga describe healthy habits of the family. Yes. So mga bata, hinsug ang usa ka panimalay kung hinsug ang mga tawo nga namayo ini. Kinahanglan na magpabiling hinsug ang imong panimalay kay dako kaayo ang epekto niini ug katabang sa imong panglawas. Kung hinsug ang imong panglawas, malikay ka sa mga nagkadaiyang mga sakit. Yes, sakto ka na, Teacher Den. So, aron magpabilin nga himsog ang atong panglawas, kinahanglan nga balanse ang pagkaon ng pag-inom sa 8 hangtod na 10 ka baso nga tubig matag adlaw nga maoy insakto nga sulundon sa matag pamilya. Nag-inom ba kag 8 hangtod sa 10 ka basong tubig, Teacher Den? Yes, importante man jud ka na mag-inom jud ka everyday, no? Yes. So, Teacher Rose, ang matag pamilya, kinahanglan mo sunod jud sa insaktong pamaagi sa pang-adlaw-adlaw nga kahimsog sa panglawas. Yes, so aduna kitay mga pamaagi, Teacher Den, no? Pamaagi sa himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. So una, kinahanglan mo kaon og mga lunhaw nga mga utanon. Yes. Prutas og uban pang masustansyang pagkaon. Nagakaon ba pud ka kaani, Teacher Yes, Den? Teacher Rose, kay lami man jud po ng utan o prutas. Yes, tinuod ka. Masustansya pag yung, Teacher Den. Yes. Yes, ikaduha, maligo kada adlaw gamit ang sabong pangkaligo. Yes, So, dapat kinahanglan yun. hygiene. Correct, para mahumot po ka. Okay, katulo, manglimpyo sa ngipon kada human og kaon gamit ang toothbrush o toothpaste. Diha sa inyong screen,
inyong makita nga ang bata na toothbrush jud siya. Mo po na sa atong eskwelahan teacher Mm, din, yes. no? Nga naghatag jud ta og toothbrush ug Yes. toothpaste sa atong mga bata. Para ma-maintain nila nga mag-toothbrush jud sila ini ikaw magkaon. Yes. Ikaw-pat, magsuot sa limpyo nga sinina ug uban pang suoton. Yes. So dapat permente limpyo jud ang suoton. Yes. So, ang ikalima, kinahanglan matulog sa insaktong oras. So, naatay 9 to 12 hours na Yes. kinahanglan matulog. Labi na gid ang mga Mga bata. Para mo Yes. tubo. Yes. Sakitan ni teacher din. Murag- Tulog patag 9 to 12 hours, ani? Naka-achieve karon. Okay, so kinahanglan po daw nga mag-ehersisyo kada adlaw. So, mag-exercise daw ta kada adlaw. So, kanang maglakaw-lakaw. Yes, maglihok-lihok sa balay. Yes. Mag-TV. Mag-cellphone. Yes. So, daghan man tag mga pamaagi sa pag-ehersisyo. Kanang maglihok-lihok ta arong panington pud ta kada adlaw. Magpagawas pud ta sa hugaw kada adlaw. Yes, so mag-CR jud. Yes, kasagara na buntag sayo. Correct. Enigmata, kinahanglan magpagawas ta sa atong mga hugaw. Og ang ikawalo, magpahunaw sa mga kamot o manghunaw sa kamot matag oras gamit ang sabon. Yes. Naman tayo proper hand washing teacher din. Karon sa mga ginatudlo. schools na dyan mga koan. Yes. Okay, so karon tan-aw nato ang hulagway nga makita sa inyong screen. So, kini nagpakita sa healthy habits sa pamilya. Ang pagkaon o sustansyang pagkaon mo'y usa ka sumbanan sa himsog nga pamatasan o healthy habits sa usa ka pamilya. Yes, so sakto ka na, teacher Den. So, tanawa usab ang usa pa kahulagway nga makita sa inyong screen. O, nagbitbit og baso ang mga bata. Yes. Tubig ang sulod ni Ana. So, nagpakita usab na og healthy habits. Ang pag-inom og 8 ngadto sa 10 ka baso nga tubig matag adlaw may usa ka sumbanan sa himsog nga pamatasan o healthy habits sa usa ka pamilya. Sakto ka na, Teacher Rose. So, mga bata, sa inyong self-learning materials, inyo lang i-drawing ang malipayon nga nawong sa blako kung insakto ang paghulagway sa usa ka pamilya nga nagsunod sa himsog nga pamatasan ug masulubon kung wala masulubon nga nawong kung wala. Yes, so happy og sad Yes. face. Okay, so more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So ganina na human na taog discuss atong grade 1 o grade 2 teacher din. So adto na pud kita sa atong lection sa grade 3 mathematics nga adunay competency nga finds the next multiple of a number through adding the common difference. Yes. Ang pagkuha sa sunod nga multiple pwede mahibaluan pinaagi sa pagdugang sa common difference sa numero paingon sa sunod nga numero. Yes. So ang common difference mao ang pareho nga resulta gikan sa pagkuha sa usa ka butang o numero gikan sa lain. Yes. So maghatag kita og pananglitan ni Rose aron mas masabtan sa atong mga bata sa grade 3 unsaon paggamit sa common difference aron makuha nato ang Yes, ang tubag. Yes. So, makita nila sa screen teacher din, no? Ang mga hulagway nga atong gigamit para mas masabtan sa bata. So, ang hulagway nagpakita og multiple sa 3. So, aron atong mahibaluan ang sunod nga mga multiple sa numero, atong i-add o idugang ang common difference sa numero paingon sa sunod nga mga numero. Yes. So, ang numero nga 3, diha ato makita sa screen nga, gidungagan sa common difference nga 3. So, ang 3 dungagan og 3, mamahimong unom. Yes. So, ang unom? Yes. Ang unom na pod ang sunod nga multiple. Ang numero nga unom, dungagan sa common difference nga 3, mamahimo na kini siyam. Yes. So, mao, nga siyam mga tong sunod nga multiple nga naa diha sa inyong screen. So, ang numero nga siyam, dungagan na po sa common difference nga 3, mamahimo nang napulog duha. Mao nga napulog duha ang sunod nga multiple. Yes, sakto ka na, teacher Den. Dayon, napulo naman, no? Yes. Dayon, kung atong pangitaon, ang unsa kaya ang sunod nga multiple gikan sa 12 or napulog duha? Unsa kaha ang tubag ana, teacher Den? So, dungagan na po natog 3 ang napulog duha. So, may mahimo ng napulog 5. Okay. So, ang common difference di ay teacher din, mo na siya atong idugang sa sunod nga numero aron makakuha kita sa sunod nga multiple. So, maghatag kita og lain nga pananglitan teacher din. So, ang gipakita ganina is multiple sa 3. Yes, so multiple sa 3. So, 3 man to, no? So, naatay tulo ka star. Unya, ang atong common difference kay 3. Yes. So, 3 ni siya din he. Unya, kay common difference 3 man, idugang nato sa sunod nga numero. So, naata diri 6. So, plus 3, 6. Yes. Yes. Dayon, i-add pa dyan nato ang common difference sa sunod nga numero. Aduna tay? Siyam na dayon ka star. Five, 6, 7, 8, and 9. So, diri, 9. So, kung dungagan man to na og 3 nga common difference, mo palayon na dayon ang napulog duha ka star. Yes, napulog. May napulog. ko pa ba, Teacher Rose? Sige, atong i-drawing teacher ubos. din. Yes. Upat. Ayun, 5. 6, 7, 8, 9, napulog usa, napulog duha. So, siyam, dungagan og 3, mamahimo nang napulog duha. Yes, napulog duha. Napoday na yung atong multiple. Then ang atong gipangita ganina kung ang napulog duha dugangan pa jud nato. Gipangita nato ang sunod nga multiple. Yes. Unsa man ang sunod na multiple kung naatay common difference nga 3. So, ang tubag, mao ang Napulo og 5. 5. So, napulog 5 na dayon. Napulog 5 ka star. Yes, napulog 5 ang ato ang sunod nga multiple. Yes. So, So, 4, 5, 6, 7, 8, 9, napulog usa, napulog duha, napulog tulo,
napulog upat, ug napulog lima. Yes, so kintahay teacher din, natay common difference nga 4. Yes. Yes, so kung 4 na, Mag-start ta diri og 4. yes, kung 4 sa first, murag wala tay eraser teacher din. Yes, so kung naatay 4 nga sa sugod, then ang 4 ang atong common difference, unsa man nga multiple ang sunod sa numero nga 4. So, atong dungagan og 4 plus 4. Yes. So, ang 4 nga multiple, dungagan sa 4 nga common difference. Sakto ba, Teacher Yes, Rose? sakto teacher So, din. mamahimo ng 8. So, 4 diri. Natin ko ilain diri teacher din. Okay, nahutdan siya ing. Okay. So, nakoy isulat diri nga mga numero teacher din. Then, pangitao nato ang sunod nga multiple. Yes. Sige. Okay. So, muon ni ang numbers nga nanako diri teacher din. 4, 8, 12, 16. So, pangitao na to ang common difference. Yes. Dahil ang sunod na nga multiple. Yes. Yeah. So, unsa may common difference na to ani teacher din? Kung atong ihapon, 4 ug 8, ang tubag, ang common difference ani mao ang 4. 4. So, 8 og sa 12 teacher din. Kung atong ihapon, 4, 5, Gikan sa 4. 7, 8. Yes. So, 4 ang common difference mo ng 8. Kung maghihap ta, yes, gikan sa 8 paingon sa 12, ang ilang difference, Maog ihapon ang 4 gihapon. 4. So, 8, 9, 10, 11, 12. Yes. So, mao nang sunod. Sa 12 ug sa 16 teacher din. Mao ang 4 4 lang gihapon. So, 12, 13, 14, 15, and 16. So, mo nang ang atong common difference ani nga mga sets sa numero is 4. Karon kay pangitaon nato ang sunod nga multiple. So, pila ganito atong common difference teacher din? 4. So, atong 4. dungagan ang 16 Og og 4. So, 16 dungagan nato og 4 aduna kitay 20. Yes. 16, 17, 18, 19, and 20. 20. Yes. So, sayon rajud kaayo ang common difference. Yes, ayun anaon nagihapon ninyo ang pag-solve sa inyong activity sa inyong self-learning material. So sa mga bata sa inyong self-learning material, yes, gamita ang common difference aron makuha ninyo ang sunod nga multiple ug isulat kini sa train box. Yes. Okay, so teacher Den, padayon kita sa atong leksyon para sa atong grade 4 MAPI Health. Yes. The competency is describe the proper use of medicines. So, Teacher Rose, ang medicine o gamot ay ginagamit upang itigil ang mga sintomas, pagalingin o iwasan ang sakit. May tamang paraan ng pag-inom ng gamot, ngunit ang di tamang pag-inom nito ay maaaring magdulot ng di kaaya-ayang mga problema. Yes, tama ka dyan. Tulog. Yes. At ikaapat, alamin kung ano ang mga bawal kainin o mga gamot na bawal isabay inumin. Yes. So, kung may tamang paggamit ng gamot, mayroon ding maling paggamit nito na maaaring maabuso. Yes. So, una, pag-inom ng sobra sa nararapat na dosage. So, imbis na inumin ito ng isang beses kada araw, iniinom ito ng doble sa pag-aakala mas mabisa ito. Ito ang kadalasang nangyayari, teacher Den. So, di man siya maayo kang overdose niya. Yes, correct. So, ikaduha, pag-inom ng gamot ng iba dahil sa tingin mo ay magkaparehas kayo ng karamdaman ng hindi kumukonsulta sa Yes, doktor. ito yung tawag nilang self-medication, Yes, teacher Den. po kayo siya. Ang mga tanag, unsa ganito yung mag-inom, teacher Den, katong... Dibate. Correct. And pangatlo, pag-inom ng gamot kahit hindi kinakailangan dahil nagdudulot ito ng euphoria o makaramdam ng grabing kasiyahan. No? Iba na ito, teacher Den. Yes. So, sa maling paggamit ng gamot ay may posibleng masamang dulot ito. Maaari ito makapagdulot ng overdose o labis na doses, addiction, drug dependence o pangangailangan sa gamot kahit di na kailangan. Yes. So, sa mga nalaman natin, teacher din, no, mga tamang paggamit ng gamot or maling paggamit ng gamot, ngayon ay ilarawan naman natin ang tamang paggamit ng gamot. Yes. So, makikita ninyo sa inyong screen ang isang halimbawa ng gamot, isang paracetamol. Yes. So, mababasa rin ninyo ang impormasyon tungkol dito. Paracetamol yung ginamit natin, teacher Den, kasi Common. yes, ito naman kadalasan ginagamit natin sa kung ano, mga
usual na karamdaman. Yes. So, at mula sa mga impormasyong ito ay makakabuo tayo ng paglalarawan. Yes. So, sa paglalarawan ay mayroon tayong apat na dapat tandaan. So, una, isulat ang pangalan ng gamot at para saan ito. Pangalawa, isulat kung gaano kadalas ito inumin. Pangatlo ay isulat kung kailan ito dapat inumin. At ang pang-apat is isulat kung ano ang mga gamot na bawal na sabay inumin. Okay, so sa paracetamol para sa unang gawain, ito ang ating gagawin. Una, isulat ang pangalan ng gamot at para saan ito. So, base sa impormasyon natin na basa sa paracetamol, ang paracetamol ay ginagamit upang gamutin ang pananakit at sakit. Yes, so pain reliever. Yes. So, ikalawa, isulat kung gaano kadalas ito inumin. So, ang karaniwang doses ng paracetamol ay isa o dalawang 500 mg tablet ng paisa-isa. Hindi pwedeng pagsabay-sabayin. Yes. Susunod ay, isulat kung kailan ito dapat inumin. So, ang paracetamol ay iniinom na may 4 na oras ang pagitan. And, ang panghuli ay, hindi dapat uminom ng paracetamol kasama ng iba pang mga gamot na naglalaman ng paracetamol. Yes. So, kapag alam mo na ang mga impormasyong ito, ay makakabuo ka na ng isang paglalarawan. So, ang atong buhaton ra is iusa tong upat ka mga information nga atong nahibawan. So, kung ilalarawan natin ang paracetamol ang paracetamol ay ginagamit upang gamutin ang pananakit at sakit ng katawan. Ang karaniwang doses ng paracetamol ay isa o dalawang 500 mg tablet ng paisa-isa. Iniinom ito na may 4 na oras ang pagitan. Hindi dapat uminom ng paracetamol kasama ng iba pang mga gamot na naglalaman ng paracetamol. Yeah. So, para sa karagdagang halimbawa, ay basahin nyo lang ang inyong self-learning material, page or pahina 21. Yes. And para sa inyong activity, sundin nyo lamang ang 4 na dapat gawin at makakabuo ka ng isang tamang paglalarawan ng gamot. So, yung 4 na hakbang ay sundin nyo lang at makakabuo kayo ng paglalarawan. Yeah, so stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, Teacher Den, para sa grade 5 natin ng mga bata, ay ang ating attendance marker ay makikita nyo na ngayon sa taas na inyong screen. Take note of your attendance marker, second attendance marker. Yes, so take note for this will serve as your attendance for today. Okay, so magpatuloy tayo sa ating talakayan sa grade 5 Filipino na may competency na ibibigay ang mga salitang magkasalungat at magkasing kahulugan. Okay, so ang magkasalungat, Teacher Rose, ay ang salita kapag ang kahulugan ng mga ito ay kabaliktaran o taliwas sa isa't isa. Samantala, ang magkasing kahulugan ay ang salita kapag ang kahulugan nito ay magkatulad o pareho ang kahulugan. Yes, so tandaan, ang paggamit din ng kasing kahulugan at kasalungat ay nakadepende rin kung paano ito ginamit sa pangungusap. Yes, so magbigay tayo, Teacher Rose, ng halimbawa upang mas maintindihan natin ang ating leksyon. Alamin natin ang kasing kahulugan sa salitang mayaman. Yes. At gamitin natin ito sa pangungusap. So ito ang ating pangungusap. Si Riley ay mayaman kaya nabibili niya ang lahat ng kanyang gusto. Teacher Rose, ano kaya ang kasing kahulugan ng salitang mayaman? Okay, so sa sinabi mo, Teacher Den, ang sagot sa salitang or ang kasing kahulugan sa salitang mayaman ay mapera. So, ang mayaman ay mapera dahil ang salitang mayaman at mapera ay magkatulad ang kahulugan. And base rin sa ating pangungusap, si Riley ay mayaman kaya nabibili niya ang lahat ng kanyang gusto. So, ang mayaman sa pangungusap ay nangangahulugang mapera dahil kaya niyang bilhin ang lahat ng kanyang gusto. So, mayaman, marami siyang pera. Yeah, tama ka dyan, Teacher Rose. So, ngayon, alamin naman natin ang kasalungat ng salitang matibay. At gamitin din natin ito sa pangungusap. So, ito ang ating pangungusap. Matibay ang pagkakagawa ng bahay ni Linda, kaya hindi ito nasira ng malakas na hangin. So ngayon, ano kaya ang kasalungat ng salitang matibay? So matibay, tapos ang sabi mo, hindi madaling masira ang kanyang bahay. So ang sagot dyan, Teacher Den, ang hinahanap natin ay kasalungat. Yes. Okay, so ang kasalungat ng salitang matibay ay marupok. Oh, marupok. Marupok. Dahil ang kahulugan ng salitang matibay ay kabaliktaran sa kahulugan ng salitang marupok. Yes. So, base na rin sa ating pangungusap na matibay ang pagkakagawa ng bahay ni Linda kaya hindi ito nasira ng malakas na hangin. So, nangangahulugang hindi madaling masira ng malakas na hangin kaya ang kasalungat nito ay marupok dahil ang marupok ay may kahulugan na madaling masira. So, Teacher Rose, mayroon pa tayong ibang halimbawa. Ngayon naman, ang salitang maluwang. Ngayon, may gamitin natin ito sa pangungusap upang malaman natin ang kasing kahulugan nito. So, marami ang dadalo sa handaan, kaya gaganapin ito sa maluwang na lugar. So, ano kaya ang kasing kahulugan ng salitang maluwang, Teacher Rose? Kasing kahulugan na naman, Teacher Den, no? Maluwang. So, maraming bisita or maraming dadalo, posibleng dadalo sa handaan. So, ang sagot dyan, Teacher Den, ang kasing kahulugan ng salitang maluwang base sa pangungusap ay malawak. So, ang maluwang at malawak ay may magkatulad na kahulugan. So, madami ang dadalo sa handaan, kaya gaganapin ito sa maluwang na lugar. So, kaya nitong mag-accommodate ng maraming taong dadalo sa handaan, kaya malawak ang kasing kahulugan nito. Meron pa tayong halimbawa, Teacher Den? Meron pa tayong ibang halimbawa. Ito naman ay ang salitang matipid at gamitin natin ito sa pangungusap. Yes. So, matipid ang batang si Leia dahil hindi siya magastos sa mga bagay na hindi naman niya kinakailangan. Ano kaya ang kasalungat ng salitang matipid? Matipid. So, matipid tapos kasalungat. Hindi siya magastos. Yes. Okay, so, ang kasalungat ng salitang matipid ay magastos. Dahil kung matipid, hindi siya magastos sa mga bagay hindi na kailangan, tihik. So, ang kasalungat ng salitang matipid ay magastos dahil kabaliktaran ito ng salitang matipid.
Okay. So, kung magastos, ibig sabihin ay binibili niya ang mga gamit or kahit hindi naman niya importante. kinakailangan. Yes. So ngayon, mga bata, sa iyong self-learning materials, ibigay ang kasing kahulugan o kasalungat ng mga salita base sa pangungusap. Bilugan ang letra ng tamang sagot. Yes, so basahin nyo lang ang mga pangungusap at doon ninyo malalaman kung ano ang kasing kahulugan o kasalungat ng salita. Yes, sa iyong kaayo. Yeah, so teacher, then let's proceed to our lessons for grade 6 mathematics with the competency solves routine problems involving multiplication of integers using appropriate strategies and tools. Yes, so in multiplying integers, the product of a positive integer and a negative integer is a negative integer, while the product of two positive integers or two negative integers is a positive integer. Yeah, so muna ang rule, teacher din, no? So kung ang signs sa numbers negative, both are negative, so ang answer ana is a positive, na positive sign ang atong gamiton. But kung opposite gani, negative and a positive, so ang ilahang sign is negative integer. Yes. So in solving word problem, remember the following steps. Naabot mga steps ani teacher then? Nato kalimtan. Yes. So step 1 is to understand, step 2 is to plan, step 3 is to solve, and step 4 is to check if our answer is correct. Yes, that's right, teacher Rose. So now, let us solve the sample problems using the routine method. Yes. So here's our problem. From sea level, a submarine descends 40 feet per minute. Where is the submarine in relation to sea level 5 minutes after it starts descending? Yeah, so again, no, our sample problem is from sea level, a submarine descends 40 feet per minute. So paubos siya. Yes, 40 feet per minute, kada minuto. So, where is the submarine in relation to sea level 5 minutes after it starts descending? So, asa man ang submarine? Yes, after 5 minutes, nganing paubos na siya. Okay. So, since this is a word problem, let's use the the 4 steps in solving word problem. First is to understand. Yes. So, sa understand, unsa ang mga information na naaani? Yes. Na ang what is asked o what are the given facts. So, let's answer first what is asked. So, based sa atong situation, what is asked is the distance of the submarine after 5 minutes of descending. Yes, so muna itong isolve, teacher Den. Kung ang problema ron. So, what are the given facts? So, our given facts are 40 feet per minute and 5 minutes after. Nawala ang submarine, teacher Den. Yes, ka na submarine na ron. Tapos sa Ukraine siguro. Okay, so let's proceed to step 2 and then let's plan how to solve our problem. So in step 2, we have what is the number sentence. So, ang atong given, mag-base man siya sa atong given facts, teacher Dan. So, ang atong given facts na tayo, 40 feet per minute and 5 minutes after. So, ang atong number sentence will be negative 5 equals n. Atong isulat ang ato ang number sentence, teacher Dan. Para mas klaro. Okay. So, our number sentence, we have negative 40 times 5 equals n. Equals n. Okay. So, mo niya ang ato ang number sentence. Yes, so this is based on the given facts, given numbers ganina sa problem. Okay, so naano tayo number sentence. So, what's our next step, teacher Den? Our next step is solve. So, ato ang isolve ang negative 40 times 5. So, the answer would be 200. So, natay 200 ani. So, nga naman, teacher Den, nga negative 40 man ang atong gibutang din, ha? Kaya itong rulings ganiha, di ba? Kung different ang sign sa duha, so negative ang answer. So, kay na may negative 40 times the positive 5, ang answer is the negative 200. Yes, so,
Also, negative 40 na siya nga atong gibutang ganina kay base sa ato ang sample nga ning descend man, ning descend si submarine paubos. That's 40 minutes. 40 per minute. 40 feet per minute paubos. So, munang negative 40. And then, ang atong gigamit dili katong multiplication nga sign nga x. Yes. O, kabantay mo, ang atong gigamit is parenthesis. So, ang parenthesis pod, kung gamito nato na siya sa number sentence, it means multiplication or to multiply. Yes. Nganong gigamitan mo na natong parenthesis para ma-separate ang numbers. Yes, especially kay gagamit ta og symbols. Yes, so muna siyang negative 40 and then times 5 equals negative 200. Yes. Yes, so this is equals. Our answer is after 5 minutes, the submarine reaches negative 200 feet or 200 feet below sea level. So naada siya sa ubo sa dagat, negative 200 feet below sea level. Yes. So please be reminded again that the parenthesis symbol is also it means multiplication or to multiply. And the product of negative and positive integers is negative. That's why our answer is in Negative sign. Yes, negative sign. Alright, so mga bata, in your self-learning material, solve the problem using a routine method. Remember to use the steps for word problem, then apply the rule in multiplying integers. Yes. Yeah, so stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa mga aral sa mundo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon ang third attendance marker ato nang makita na nasa ibabaw sa inyong screen, and please take note, this is the third attendance marker. So nahuman na gitag discuss sa atang mga topics for today. Teacher Den gikan sa grade 1 hangtod sa grade 6. Og din hinatapos ang atong Martes nga klase sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa DepEd Tanggub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Rose. Og ako si Teacher Denden. Kami ang Team Tuesday hangtod sa sunod nga higayon. This is Astral Academy Cyber School. The Department of Education, Division of Tanggub City, in partnership with the local government unit of Tanggub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another, we love, we care, we share. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. 'Cause
tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Good morning to all senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy.
Alright, so I am Mama Halia from Santa Maria National High School. And I am Mildred B. Bichayda from Tangub City National High School. And we are your teacher facilitators today. Good morning, Mama Hal. Good morning, Ma'am Mildred. Alright, so today is Tuesday, March 8, 2022. And we will be discussing topics about the subjects Practical Research 1 and Creative writing. So that's right, Ma'am Mildred. So, alright, so this morning we will be discussing topics on Practical Research 1. And the learning competencies are states research questions, indicates scope and delimitation of research, and cites benefits and beneficiaries of research. So alright, learners, so it is very important to study these competencies because having a problem makes you anxious, that pushes you to exert efforts on finding a solution. So there will be doubts that you are uncertain of your solutions, thus conducting a research is the best thing to do. So doing a research always begins with a problem, which points you to a topic to look out. So getting the background and establishing your research question that causes the problem is a hint to start knowing what your problem is all about. So in this lesson, learners, you have to study the concept of research problems and research questions, including its scope and delimitation, and to cite the significance of the study. So learners, please bear with us attentively. Okay, that's right, Ma'am Mildred. So, well, in the previous lesson, we actually learned to choose research topics and write a title. So following those rules, and of course, what to avoid had, been able to guide us to create or choose research topics and write titles. So you are to create a good topic for your research. So how do we do that? So how to use or find a researchable topic. Even your work experiences can be a clue to a research topic, which relates, of course, to our daily life situations. Alright, so that's right, Ma'am Mahal. So the research problem and research question is actually the chapter 1 in research paper, and it is called as, very common, the problem and its scope, and sometimes this is called as introduction. So what is the components, or what are the components of introduction? So it is composed of the following sections. So we have first the background of the study, statement of the problem, scope and delimitation, and of course the significance of the study. So those are the 4 components of the introduction section in the research paper. So after going through the introduction, so if you have that with you already, we'll proceed to, of course, the research problem. So what is the research problem? So the research problem, according to Calderon and Gonzalez in 1993, it is any significant, perplexing, and challenging situation, real or actually artificial, the solution of which requires reflexive thinking. So in research, it is known as the research topic or also the research title. So an illustration of how the description between the research topic, research problem, and of course purpose statement and research question. So it is from general to specific. So you have here the research topic is a broad subject of the study. So that is in general. And of course, your topic could have been, for example, the one that we are doing right now. This is an example of distance learning. So yes, and you have, for example, a research problem is general issue or concern about the research that narrow the topic. For example, it could be your research problem about distance learning is that the lack of learners' knowledge about distance education. All right. So you also have, this is really a problem because if learners do not have very knowledgeable people within the house, it is very hard to actually ask and get some answers. But if you have, of course, they have the luxury of the internet, they can just search for answers. Okay, so you also have a purpose of the study used to address the problem. So your purpose in writing could be that you wanted to study because, or you wanted to study why learners do not attend distance education. And of course,
distance education classes, okay, for a community college, for example. So what are the factors you might have delved into this one, so affecting that problem? So next, a research question narrows the topic into specific questions that the researcher would like to answer in the study. For example, your research question would be, does the use of website technology in the classroom, no? For example, does it deter learners from enrolling to distance education class? Yes, exactly. Because of course, not everyone has the luxury of the internet, for example, and yes, accessing this one could also hamper students from enrolling in a distance class. All right. So, in addition to that, Mamahal, so they have to take note that in writing this chapter, we have to follow the general specific, or in research, it is also known as the mirror principle. Okay? So, from general ideas to a specific ideas. Because we can actually arrange our ideas from top bottom or bottom top. All right. So, the first part of the introduction, as we mentioned a while ago, is the background of the study. So, what are the contents of the background of the study? First, presentation of the problem. So, as what Ma'am Mahalia a while ago said, no, when we say presentation of the problem, it describes the existence of an unsatisfactory condition or a problem that needs a solution. That's okay, correct. so actually that is the basic of research, that there's a problem arise, then through research we could find the best solution. Okay, another thing, historical background of the problem. So it gives the historical background of the problem if it is applicable. If not, then pwede rasad na wala siya. Another thing is geographical conditions of the study or the locale. So again, if it is applicable, describe the geographical location of the study and the rationale of the study. So it gives the reasons or reason why the study should be conducted. Okay, so I have here this, how are we going to formulate? So to simplify those things, Mamahal. So in the introduction, so this part explains the background of the research problem. It states a set of specific research questions and of course, optional hypotheses or assumptions. So the purpose of this section is to let the reader see the connection of the purposes of your research question. So not only with the current world conditions, but also with theoretical principles that underlie your topic and other aspects of the research. So the first thing, so in making, so this is what we did in our research in our school, Mamahal. So first, by paragraph me. So state the problem that needs to be addressed. So it should be composed of 4 paragraphs. Okay, the first paragraph, it talks about the researcher's own ideas of the study, because actually in research, Mamahal, the first paragraph is the only thing that the researchers could give his or her ideas as a researcher. Then on the second paragraph, it contains the related literatures or the journals, Yes, what are other The opinions of authors authors. says about your topic. So the studies that support, at least 3 resources would be enough in the paragraph. So what other authors says about your topic being conducted. The third one, Mamahal, is the third paragraph discusses about the gaps and lapses. So what is the gap and lapses? It is also known as the problem of the study. And the last part talks about the researcher's objectives and purpose of the study. So going back to what is the gap, okay? The research gap, it is defined as a topic or area for which is missing or insufficient information limits the ability to reach the conclusion for a question. So a research need is defined as a gap that limits the ability of the decision makers, like the policy makers, the patients, the practitioners, and all other from making
decisions. All right. Okay. So, of course, aside from the research copy, we also have the statement of the problem or the purpose statement and research questions. So, a series of questions used in researching the topic. It is composed of first the general statement of the problem, and the second one would be the specific sub-problems or the sub-questions of the research. Like for example, I think you have there, you would like to study about or would like to determine, and then at the next part, specifically, you have that because you are now to write specific sub-questions. So leave one. You have their double line space. These are in the technicalities part to begin with. A short introduction is needed in the thesis section, of course. And this section should be in question form. State the general problem, then specifically enumerate, this is what I'm telling a while ago, specifically enumerate the questions that are needed to be addressed or answered. So there are actually guidelines in writing statement of the problem according to Calderon and of course Gonzalez in 1993 still. So first is that the general statement of the problem and the research questions should be formulated first before conducting the research. Yes, of course. True. Because if we don't have the problem, there is nothing that would hold our paper together. So this is the glue that would stick around why we are actually researching on a topic. This is our anchor. Okay, Next. so in addition to that, Mamahal, the research question, it is also, or in the statement of the problem section, it is known as the heart of the research study. Yes, that's correct. All right, and you also have, when we talk about research question, you need to start or state in the interrogative, okay, because it's a question. Yes. Interrogative sentence should be clear in order for your readers not to get confused. This is to avoid confusion. So each research question should also be researchable separately from the other questions and must be based upon known facts and phenomena, which these phenomena and known facts are also accessible to the researcher. Of course, we don't want to have a problem in accessing information, so as much as possible, these problems are within our reach and there are literature that would back us up if we are to write about it. So answers to each of the research question can be interpreted apart from the answers to the other specific questions and must contribute, of course, to the development of the whole research study. So the summary of the answers to all of the specific questions will give a complete development of the entire study. And of course, the entire or the number of the research questions should be enough to cover the development of the whole yes, the whole study, for example. So, like, they are still in the novice. I think 2 questions or 2 to 3 questions are enough, would be enough. But if you will go to dissertation, for example, as you proceed to higher studies, 6 questions are, I think, much more reliable for a specific problem to study. And of course, you also have some examples. So we will read an example. So this is how you can craft the research problem. So the first part is the general statement. So you should it say, is known as the introductory part. Yes, that's correct. So this research aims to develop an evaluation model of the web-based tool used in test administration for grade 11 and 12 students. So this is from Leonilo 2016. Specifically, it aims to answer the following questions. So first one, what are the commonly used web-based tools in test administration? You also have the second one, how are these web-based test tools evaluated? And of course, lastly, how could evaluation model be designed for web-based test administration? So each of these questions, specific questions, are actually connected and yes, to one another. Okay, so in crafting or in formulating the research question, so you have to think about it or state it clearly because it would direct you to the next part of our research study. Yeah. Okay, so another important part of the introduction is the scope and the delimitation of the study. So when we say scope, it is the coverage of the study. So of the research to be explored, which includes the facts and theories about the subject. So this is
the example. Okay, a research study on the impact of social networking. So this is how you're going to formulate the scope of the study. Okay, impact of social networking on the attitude of senior high school learners. So it is not possible to cover all aspects of the selected subject. So the scope will have to be restricted to a specific section of the target population over a specified duration. So, in the above cited study, a group of 40 learners in senior high school at one particular school would be an ideal coverage to study their attitude for 5 months. So there is a duration. Okay? While the delimitation of a study, it limits the scope and outlines the boundaries of the study. So when writing the paper, the researcher should ensure that any delimitation factor is noted down at the introduction, discussion, and conclusion section. So he or she should clarify why the study included and why it is excluded some delimitation. Yes, that's correct. So next, of course, after all those things, you also need to consider the significance of the study. So the significance of the study discusses the purpose of the research, the purpose which the research should serve, of course, in the society, the country, the government, the institution, or the agency concerned. So the curriculum planners and developers, and of course, the research community. So this is the part where you tell them why is your study important. Yes. So describe the contribution of the study to the existing body of knowledge. I think this is the best part about researching, because although there are already bodies of literature that states about this, yours is different because you have a different context, you have different respondents, and of course, you have also different interpretation, and of course, maybe the research design used could also be different. Yes, that is why we conduct research, because we want to do something to our community. We want to contribute something to our community or to our organizations where we belong. That is correct. So the researcher must also identify specifically the beneficiaries who will directly gain from the results of the study, mentioning them in the paper according to the significance of the results. So the specific benefits must also be enumerated and explained if necessary. So for example, let's have this. The effects of computer-assisted instruction in the performance of students in Asian history and civilization. This is according to Cuenca 2000. This is from Cuenca 2008. So the findings of the study may provide deeper insights on how teaching can be made easier and more meaningful by the use of computer-aided instruction. So the study determined the significant effects of slide presentation in instruction, a form of computer instruction on the performance of the students in the subjects Asian history and civilization. So to the students, so you have here now the specific beneficiary of the study. So to the students, the results may serve as an inspiration for them to continuously improve their skills in using computers, because they will realize the comfort that computer skills offer, of course, in complying with all the requirements of major subjects in the coming years. You also have to the administrator, so the results may serve as a guide in the program planning and implementation of IT departments, so that they can be of great help to the teachers in a particular university, so to the teachers as well, or instructors. The results may serve as a guide in the program planning and eye-opener. Yeah, it provides an eye-opener for those who are not comfortable on the use of computers in their class lesson presentation. So the findings of the study may encourage more of them to apply computer-aided instruction in teaching. Yes, that's correct. Although some teachers might say that this is time-consuming, but if you have this in class already, it is also it's a breath of fresh air for you, because you already know
you are already prepared and you already know the flow of your lesson. All You're right. guided. So, one of the important things in doing this, the significance of the study section, Mamahal, is that you're going to, before you conduct the research, you are going to think who will be benefited on your Yes, study. that's correct. And in writing the beneficiaries of the study, you have to write first the most benefited. Okay, I see. So, like for example, the students. Not necessarily the rank that we begin with the admin. Yes, Okay, so yes. it's you are going to write it who are the most benefited on your study, and then you explain why they are beneficial Why to they- your yes. study. Okay? So, well, Mamahal, that's the end of our discussion in Practical Research 1. So, I hope the learners were able to follow our discussion. And I think our learners were able to understand our discussion, and definitely they could answer our activity. So the directions in activity number 1 is that using a scoring the rubric below, or on your SLM. So formulate 2 research titles for the research study that you are interested about. So write your answer on the space provided on their SLM. Yes. Then you need to localize your research title. Yes, okay? that is very important. Yes, okay. So it should be present also, relevant to what is happening in our community nowadays. Yes. For the second activity, using the scoring rubric found in your SLM, make a scope and delimitation of your chosen topic and cite the benefits and beneficiaries of the study. So, you can follow number 1 and 2 for clarification, then write your answer at the back page of your paper. Alright, Okay? so up next is creative writing subject. Yes, and we will have that later as we Later. return. So thank you so much. This is still Astral Academy Cyber School. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Alright, okay, so we are done with research, Yes. Ma'am Mildred. So we will proceed to creative writing. And of course, our learning competency, ma'am, is... Okay, so write a short poem applying the various elements and literary devices, exploring innovative techniques. That's correct. So I guess if they could still remember last week, we discussed the different techniques, of course, in writing poems. Yes. So this time, let us look into the poetic form. So a poem's form is actually the structure. The elements like its line, the length, of course, the meter, the stanza, the rhyme scheme, if there are any, and of course, the system of repetition. So all of these are not just, when you say these are the specific form, that means you need to observe it from the start of the poem until the end. Yes, of the poem. For example, you have the rhyme scheme A, B. So maybe that is for the first stanza, another rhyme scheme. So we will still know what are these, okay, as we discuss, of course, poetic forms. So, Alright, so when we say poetry forms are defined poetic structures used across multiple poems, generally by multiple authors. yes, and for this discussion, for today's discussion, we will have 4 common poetry forms that exist in the Philippine setup, of course. So the first one is Tanaga. So from the name itself, it is so Filipino. Oh, yes. So it is a Filipino poem consisting of 4 lines. So there are 4 lines with 7 syllables, each with the same rhyme at the end of each line. So that is to say, it has 7 syllabic verse. So that means all of the lines should have 7 syllables because we have syllabic verse. We will know an example of this later. So let us still have the definitions of these types of poetry forms. The next one, Ma'am Mildred, Okay, is... so for the next one is Diona. Ito ay isang katutubong anyo ng tula na binubuo ng 7 pantig kada taludtod. 3 taludtod kada saknong at may isahang tugmaan. So it is 7 syllabic verse. Yes, that's correct. So this is also Jonah. So it's also a Filipino poem, poetry. So it's good to know that we also have our own structure in Philippine context. We also have haiku. So of course we have Japanese occupation in the Philippines. So that's why we have this also. The influence of poets like Matsubasho, for example. So a haiku is a simple kind of poetry. It is just consists of 3 lines, totaling to 17 syllables. The first line has 5 syllables. The second line has 7. And the last line has 5 syllables. So the third line, okay, so 5 syllables for haiku. Okay, for the next one is the sonnet. It has 14 lines using any of formal rhyme schemes, patterns. It can be Italian, Shakespearean, Spenserian, and Miltonic sonnet. So most of the time, sonnet consists of 10 syllables in each line. Yes, that's correct, Ma'am Mildred. And of course, let's have examples of these poetry forms. So we have Tanaga. This is an example of a Tanaga with a rhyme scheme of A. That means the last syllable rhymes, ends with the same rhyme, like na, sobra, ka, iba. So they rhyme. So that's why it's A. Alright, can you read the example, ma'am? Okay, for the example of Tanaga poem, hindi pa ba sapat na pagmamahal na sobra? Ba't ngayoy lilisan ka, mayroon na bang iba? Okay, this is a heartbreaking example. We also have an English version. This is the cat. The rhyme scheme is A, B. Alright, so let's read just one of the stanza. You have the rooftop, at first light he walked. So if you were to count, if it's really 7, rooftop, at first light he walked. It's really 7. So
as a writer, you really need to actually count, yeah, the number of beats and the number of syllables. I think that if he had talked, okay, so there's seven seven. still, he would have said, "Who are you?" He wondered what I would do. So, yeah, this is about the cat. Maybe the cat on the rooftop. Okay, I see. All right, so let's also have, aside from Tanaga, we also have Jonah. Okay, this is another poetry form, of course. Okay, so you have there an example flash in your screen entitled The Tall Tree of Love. So I can catch you when you fall from that tree of love so tall, as long as I hear you call. Yes, that's right. So all are rhyming, fall, tall, call. Yes. All right, although this is not necessary, but just have the number of syllables. We also have an example of a haiku. The first one is from Matsu, alright, so the old pond, an old silent pond, a frog jumps into the pond, splash, silence again. So actually, one very good characteristic of haikus are that they uses a lot of imagery. Just like that one, you have here splash. So it's an onomatopoeia actually. Yes. So it has something to do with the auditory senses. You also have over the wintry. That is still an example of haiku. And now let's proceed to the Spenserian sonnet. This is an example of the sonnet with the rhyme scheme ABAB, BC, CD, and EE. So this is popularized by Edmund Spenser. So this is sonnet. How do you read the Roman numeral? This is 75, right, ma'am? Yes, I think. 50, X is 10, another X is 10, so B yes, is B is 5. 5, so it's 75. So Spenserian Sonnet 75 by Edmund Spenser. Okay, so we will read, Ma'am Mildred will read the first stanza. line, Yes, I first guess. stanza, ABAB. Okay. Alright, so from that example, one day I wrote her name upon the strand, but came the waves and washed it away. Again, I wrote it with a second hand, but came the tide and made my pains his prey. Wow, this is also a heartbreaking poem. Vain man, said she, that dosed in vain essay, a mortal thing so to immortalize, for I myself shall like to this decay. Alright, so what's the last line? And eat my name, be wiped out likewise. Oh, alright. So, it looks like a conversation between a man and a woman. Let's continue, Mildred. Okay, not so could I let baser things devise to die in dust, but you shall live by fame. My verse your virtues rare shall eternize, and in the heavens write your glorious name. That's right. And you have the last two lines because you have 4, 4 plus 4, so that is 4, 8, 2, no. 4, how many lines are these all in all? You have 14. 14 lines. Yes, 12. 4, 8, 12 plus additional 2 lines. So you have 14 lines all in all. So the last 2 lines, where, when as death shall all the world subdue, our love shall live, and later life renew. Okay, so this is a love maybe that could last even after in the afterlife. Okay, so that's the beauty of poem. Yes, exactly. We can exaggerate our feelings, for example, and yeah, we can, of course, use our creativity. So on your activity, you actually have the directions. The first one is to write a poem in each structured form of poem below. Yeah, the one that we had, Yona, Tenaga, or haiku. Right? Using, why don't we include the sonnet? Because sonnet is quite difficult to write. So we will not give hard time for our learners. So that is any of these. So either use Tenaga, Jona, or haiku. And for activity number 2. Okay, so the directions there, write a free verse poem or malayang tula based on the given topics below. Just choose one topic below. Apply the various elements
techniques and literary devices that you have learned in our previous lesson. So, the topics you have there, buhay estudyante ngayon, karanasan sa COVID-19, kahalagahan ng kalinisan, pagsunod sa batas, at buhay teenager. Yeah, if they could notice, all of these are written in Filipino because if you find it a hard time to really translate your thoughts, of course, to English, then, well, this is your time to actually write a poem in Filipino. But if you are well-versed in English, it is still okay. So it is either English or Filipino because creative writing can either be both. Yes. Okay. Thank you so much, dear learners. So I think they were able to understand the task that they are to make. Okay. All right. So, I will be right back after a short break. This is still Astral Academy Cyber School. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Good morning, constellation of stars, especially to our senior high school learners, grade 11, who are with us in our FB Live. Yes, once again, welcome to Astral Academy Cyber School. We are still live in DepEd tayo Tanggub, and of course in the Astral Academy FB page. Okay, I'm Teacher Merily from Makilaw Integrated School. And I am your Teacher R from Lorenzo Tan National High School. And we are your teacher facilitators for today. Okay, so today is March 8, 2022. Ngayon ay ating tatalakayin ang asignatura sa Pilipino ang pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto sa pananaliksik. Yes, kaya mga bata, ang ating learning competency sa hapon at sa umaga na ito ay naipapaliwanag ang mga kaisipang nakapaloob sa tekstong binasa. Okay, so ngayon learners, kunin na ang printed self-learning material para sa inyong week 5 para sa asignatura sa pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto sa pananaliksik at inyong papel at ballpen para sa pagtatala ng mga karagdagan at mahahalagang impormasyon na maririnig ninyo ngayon. Tama. So ngayon, ang ating tatalakayin ay tungkol sa isang uri ng teksto. At ito ay ang tekstong persuasive. Okay, so alam naman nating learners na may iba't ibang uri ng teksto. Isang uri ng teksto na ating tatalakin ngayon, sir, isang tekstong persuasive. Yes, nakapokus at nakasentro ang ating talakayan ngayon sa tekstong persuasive. Okay, so ang layunin ng tekstong persuasive ay ang manghikayat o mangkumbinsi sa babasa ng teksto. Ito ay maka-i-influensya sa kaisipan, sa loobin, damdamin, paniniwala, motibasyon, naisahan, naisin. Yes. Okay. At pag-ugali ng isang tao. Tama. So, isinulat ang tekstong persuasive upang mabago ang takbo ng isip ng mga mambabasa at makumbinsi na ang punto ng manunulat at hindi sa iba ang siyang tama. So, hinihikayat din ito ang mambabasa na tanggapin ang posisyong paniniwalaan o inendorso ng isang teksto. Okay, so ulit learners, ang tekstong persuasive ay may subhitibong tuno sapagkat malayang ipinahahayag ng manunulat ng kanyang paniniwala at pagkiling tungkol sa isang isyong may ilang panig. Tama. Okay, so taglay nito ang personal na opinion at paniniwala ng may akda. Tama. So ang ganitong uri ng teksto ay ginagamit sa mga script para sa patalastas, propaganda para sa eleksyon, at pagre-recruit para sa isang samahan o tinatawag nating networking. Okay, so ngayon, Teacher R, meron tayong tatlong paraan ng panunulat upang mahikayat ayon kay Aristotle. So, una nating tatalakayan learners ay tinatawag itong ethos. So, ano nga ba ang ethos? So, ito ay tumutukoy sa kredibilidad na isang manunulat dapat mangkumbinsi ng isang manunulat ang mambabasa na siya ay may malawak na kalaman at karanasan tungkol sa kanyang isinusulat. Tama. Kung hindi, ay baka hindi sila mahikayat o maniwala rito. Okay, so meron akong inihandang halimbawa. Okay, so ang isang taong nanghihikayat ng mga turista upang bisitahin ang isang isla sa Pilipinas. Alam naman natin, sir, na sa Pilipinas ay marami tayong magagandang isla. So gayong hindi pa siya nakapunta rito ay maaring maging kaduda-duda. So, kailangan ang manunulat ay may malawak na karanasan. Okay, so pangalawa, sir, is? Yes, ang pangalawa ay tinatawag natin na pathos, no? Ito ay tumutukoy sa isang gamit ng emosyon o damdamin upang mahikayat ang mambabasa. Ayon kay Aristotle, karamihan sa mga mambabasa ay madaling madala ang kanilang emosyon. Kaya ang paggamit ng pagpapahalaga at paniniwala ng mambabasa ay isang epektibong paraan upang makumbinsi sila. So ngayon, mga bata, bibigyan natin sila ng isang halimbawa. So, ito yung halimbawa. Ang pagsasalaysay ng isang kwentong makakaantig ng galit o awa ay isang mabisang paraan upang mahikayat silang pumanig sa manunulat. Okay, so pangatlo is tinatawag na logos. So ano nga ba ang logos, learner? So ang logos ay nangangailangan ito ng tiyak at rasyonal na katibayan upang mahikayat. So kailangang mapatunayan ng manunulat sa mga mamabasa na batay sa mga impormasyon at datos
datos na kanyang inilatag ang kanyang pananaw o punto na siyang dapat paniwalaan. So, kailangan tandaan sa paggamit ng mga parang ito, dapat isalang-alang kung sino, anong uri ng mga mambabasa. So, halimbawa, kung ang babasa sa teksto ay mga taong may hawak na mataas na posisyon o mga negosyante, nakabubuting gumamit ng kredibilidad at mga wastong impormasyon at datos upang sila ay makumbinsi habang mayroon namang mga mambabasa na nahihikayat kung gagamitin ang apila sa emosyon. Tama. So, ito pa yung 7 halimbawa na ginagamit yung instrumento ng tekstong persuasive, ma'am. So, isa yung pang-aakit sa madla, no? Yes. So, una, itong tinatawag na name calling, no? So, ang name calling, bibigyan natin ng kahulugan. Ito ay yung pagsasabi ng mga masasama tungkol sa isang tao, bagay o ideya para maipakitang mas maganda o sinuportahan mo at para mailayo ang mga tao sa ideya ng kalaban. So, isang halimbawa nito ay ang pagsisira sa kredibilidad ng isang kandidato sa kalaban niya sa election. So, that is very timely karon ma because malapit na ang election. Malapit na ang election. So, that's why there are a lot of things na atong ma-encounter, especially nowadays, no? So gitawag na siya og name calling. Yes, that's right. So pangalawang instrumento na sa tekstong persuasive is ang glittering generalist. Okay, so ito ay so pangatlo is tinatawag na transfers. Okay, so babalik tayo learners. So pangalawa is glittering generalist. So, ito ang mga pangungumbinsi, pamamagitan ng magaganda, nakakasilaw at mga mabubulaklak na salitang pahayag. Di ba kanina, sir, name calling, maaari kang siraan mo yung ibang produkto o ibang tao upang sila ay makumbinsi sa iyo. So ngayon is glittering generally. So ang halimbawa nito, learners, sa isang patalastas ni James Strip, alam naman natin na si James Strip ay gwapo. So ating makikita na kahit anuman ang sitwasyon, kapag ginamit mo ang produktong ginagamit niya, ay gwapo ka sa lahat ng pagkakataon. So gitawag sa glittering generalist o pangkalahatan. Yes, tama. So, ang pang-apat naman ay tinatawag natin na transfer, no? So, pag sinabi natin transfer, ito yung paglilipat ng kasikatan ng isang personalidad sa hindi kilalang tao o produkto. So, isang halimbawa nito ay ang paggamit ng mga sikat na personalidad upang i-promote ang isang produkto. So, halimbawa, for instance, yung bench, no, ginagamitan ng mga artista, yung mga modelo, yung mga sikat. Upang mahikayat yung mga tao na bumili talaga. Okay, so pangatlong instrumento ay tinatawag itong testimonial. Okay, so ang testimonial, ito ang propaganda. Device kung saan tugirang ini-endorso o pinopromote ng isang tao ang kanyang tao o produkto. So halimbawa, learners, nito ay sa mga patalastas tungkol sa toothpaste na nagsasabi na rekomendado ito sa mga dentista. So, ginagamitan ng mga profesyon yung pag-i-endorso na yung mga nakarelate doon sa produkto na ipinapakita o ibinibinta. Tama. So, ang panglima yung tinatawag na plain fox, no? So, kapag sinabing plain fox, ito yung uri ng paghihikayat na gumagamit ng mga ordinaryong tao para ipakita at makuha ang tiwala ng madla na katulad din nila. So, isang halimbawa nito ay ang isang kandidato na ang nagsusuot ng ordinaryong damit para ipakita na galing sila dito sa mahirap. Okay, so marami tayo nakikita nito, especially na political ads, no? Yung katulad ni Manny Pacquiao, sir, na sumabay siyang kumakain na nakakamay. So ibig sabihin ay sumasabay siya sa mga simpleng tao. So, para yung impression ng mga nanonood ay makikita na nagaling sila sa mahirap. Okay. At katanggap-tanggap din sila kahit ano man ang sitwasyon natin. Okay, so pang-anim na instrumento, ito yung tinatawag na bandwagon. Okay, so inikayat ng mga tao sa pamagitan ng paniniwala sa mga ito na ang masa ay tumatangkilik at gumagamit na ang kanilang produkto or serbisyo. So halimbawa, learners, pagsasabi ng lahat ng tao ay gumagamit ng produkto, ikaw na lang ang hindi. Tama. Yung nakikiuso, ma'am. Oo. Yung halimbawa, ang uso ngayon is yung pagsusuot ng mga crop tops, sir, no? Tama. So,
nakikita nila na marami talaga nagsusuot. So, sinasabihan ka na, ikaw naman talaga yung hindi. Parang ganun. So, Sa lahat ang tayo tawag ay- na doon is bandwagoners, no? Okay, Oo. bandwagon. Yung pampito naman, yung tinatawag natin na card stacking, no? Ito yung pagsasabi ng maganda puna sa isang produkto, ngunit hindi sinasabi ang masamang epekto. Okay, so mga magaganda lamang para tungkol hindi sa kanyang masiraan, produkto. no? Tama. Okay. So yun na lahat learners ang ating Yes. leksyon ngayon. So dadako na tayo sa inyong gawain sa week 5. Yes. So, para sa inyong mga gawain ngayong araw na ito, para sa inyong subject na Filipino. So, unang gawain, panuto, ipaliwanag ang sagot sa mga sumusunod na mga tanong. So, una, mayroon dito mga katanungan na inilagay namin. Just refer to your SLM, no? Yes, Para sir. makita nyo kung ano yung mga katanungan na inihanda dyan. So, para sa pangalawang panuto, pangalawang gawain, Teacher Okay, Marilyn. para sa inyong pangalawang gawain, learners, so ipaliwanag ang mga sagot sa mga sumusunod na mga katanungan. Yun din ay makikita din sa inyong SLM Week 5. Yes, and of course, natapos na natin ang ating Ating talakayan, leksyon. ating Okay. leksyon sa araw na ito. Tungkol sa tekstong persuasive. So makikita niyo diyan sa ibabaw ng inyong mga screen ang inyong Attendance marker. Attendance marker So, para sa senior high. Yes. Okay. And of course, we would like to extend our thanks to our executive producer, the RBI master, no less than Sir Gasepi, and of course to the production team, Sir Alden Antonio, Sir Leo Inayo, and the rest of the people behind this scene, no? Sir Yay, Sir Norbert, Sir Jade Mark, Sir Ma'am Leia, and Sir Chris Abidra. This has been your Teacher R from Lorenzo National High School. Teacher Merrily from Makilaw Integrated School. This is Astral Academy Cyber School. Bye!